Magdugtay. May galab shoutout sa first honor. Idol Tita Vlog. May galab shoutout. Eldang Furniture, Kiss A. Hello, andito naman tayo. Tambay-tambay lang. Good PM, kuya kong super pogi. May tuwad na naman tayo dyan. Good morning, host from kapatid din niya ako. Kaibigan, salamat kaibigan, Gigi Vlog. Thumbs up number 3, kaibigan, gandang araw. Mega love shout out to all guys here from Emma's Helping Hand channel. May moderator ka na kaibigan, Eldang Furniture PSA. Yun, digitan daw, digitan. Sige, hindi lang digitan ha, manood mga kaibigan. Patakaran ko po is manood bago dumikit para makatulong talaga sa watch hour. Makatulong sa banana. Wag naman yung ano, yung tamsak dikit. Digitan po na manood ng video para maganda. Para lahat tayo po lahat po tayo hindi magsayang ng pagod. Mega love shoutout kaibigan Loris and Mary. Tamsa kaibigan, tamsak lang from kapatid din niya ako. Mega love shoutout sa lahat na nandito. From JG Vlog, JGB Tube. Okay, tama po kayo host kasi daming lagas kung dikit nang walang pinapanood. Tama yung mga kaibigan, pinapaliwanag ko para makatulong sa atin para hindi tayo magsisi mga kaibigan. Huwag pong tamsak dikit, pangit po yun. Manood. 3 minutes lang po, 3 minutes. Ito po hindi para sa akin, para sa inyo. Kasi kayong mga viewers, kayong mga nagpapagod na pumunta sa mga nagla-live para magkaroon ng kadikitan. Kaya dapat po panoorin po natin para po makatulong mga kaibigan. Hindi po para sa akin, para sa inyo. Mega love shoutout kaibigan Jubilieva. Sorry kung hindi ako nakapag-live ng ilang araw na. 3 yata. Mahirap yan kaibigan. Yung dan lang. Dapat panoorin talaga. Oo nga kaibigan eh. Kaya pinapaliwanag ko para mas maganda. Second harang from kay Suki Kera. Mega love shoutout kaibigan kay Suki Kera. Junil TV yun, Junil TV. Tamsak host from Junil TV yun. Mega love shoutout. Tambay lang si Pios at busy work from kay Suki Kera. Sige kaibigan, salamat kaibigan kay Suki Kera. Hello host, magandang hapon from Arbal TV Vlog. Mega love shoutout kaibigan Arbal. Dating dikit host from Jubilieva. Salamat kaibigan Jubilieva. Baba po kayo ng bahay pa, wala pang nagbahaba ng bahay o magdikitan po. Magdidikitan kayo, wala naman nagbahaba ng bahay. Baba ng bahay para maipin. Excuse lang po, iinom lang po ako ng tubig inom lang. Nagluluto ako ng adobong paa ng manok kuya. Yung sarap niyan. Lagay mo ng konting sili.
Konti sili Ate Emma. Sarap yan. Kapatid na din ako nagbigi-bigi and yan o ay. Yan. Sorry. Yun, sa nakapin tayo, sa nakapin. Unang nagbaba ng bahay. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Unang nagbaba ng bahay. Si Eldang Furniture KC. Yan, nagbabaan na nga ng bahay. Sige, magdikitan po, manood po mga kaibigan na. Manood. May gisuyo po si host, manood para makatulong. Huwag po yung kabababa lang, baka sabihin nyo, dan na agad. Para po sa inyo to, hindi para sa akin. Kahit 3 minutes lang po mga kaibigan. Tapos mag-comment ng naaayon sa binabang video. Pinapaliwanag ko po sa inyo para pare-paras tayo, hindi magsisi mamaya, baka sabihin nyo, ang dami na naman lagas. Dito po pinapaliwanag ko para sa inyo lahat. Hindi po para sa akin. Mamaya pin mo ako kuya ha. Okay, no problem Ate Emma. Sunod-sunod lang, sunod-sunod. Hello boss from Ate Genesis Ernais. Kay Kusikera, nagbigi-bigi, Arbal TV Vlog. Nag-drop ng bahay at saka si Daniel TV. Emma Helping Hand, nagbaba niya ng bahay. JGB Tube, nagbaba din ng bahay ang kaibigan. Nalilito ko sa bagong pangalan mo kaibigan, JG Vlog. Hello, watching again host from Duna Vlogs. Pa-support ng new upload from Duna Vlogs. Yan o, may mga ano po ate doon, mga may nagbaba ng bahay, pakidikita naman po. Dikit nood po, dikit nood mga kaibigan, dikit nood. Genesis Nice, nagbigi-bigi. Kaibigan, dito lang ako, kinig lang habang nagtatahi kami. From GGB Tube. Nalilito ko sa ano mo kaibigan na bago ah. Okay lang yan. Dini ako, nagbigi-bigi, Duna Vlogs nagbaba ng bahay. Walang sili, lalagay ko para pawisan. Ay, 2 sili. Lalagay ko para pawisan. Sige, magdikitan. Dito muna ako kaya na. Panonorin ko yung nakapin. Sa nakapin ako, panoorin ko din sa nakapin. Panoorin ko sa nakapin. Bata pa to si Eldang Furniture KC oh. Main yung gamit niya, main. Ididikit ko na kaibigan ha, ididikit ko na to oh. From 240 na pang 249 na ako sa'yo kaibigan. Like number 14. Dito ko sa ano ha, naglilinis ng pinto. Wow, ang kinis. Yun, maliit lang ang bahay niya oh. Maliit ang bahay niya. Maiksi lang yung video na oh, 3.6. Ganito po ang pagdikit ha. Pagdikit na maganda ito, panunuorin niyo po. Tapos mag-comment po tayo ng ano, naayon sa video.
Sige, magdikitan lang po, magdikitan. Mga pintuan to, mga pintuan kaibigan ah. Thank you. Host, pa-support po from Duna Vlogs. Pa-shoutout po host, love you. Mega love shoutout kaibigan Duna Vlogs. Mega love shoutout Kuya Midnight Crips. Oo nga pala oh. Nandito pala si kaibigan. Welcome po natin si kaibigan Midnight Crips, Pinoy Tarot and Paranormal TV. Up boss, listening while eating. While eating, ha ha ha. Salamat kaibigan Crips. Salamat sa pagpunta ulit. Salamat sa pagbisita mo kay kay Tunying. Mega love shoutout sa $14 million my house. Wash out. Po host, love you Dan from Duna Vlogs. Duna Vlogs nagbaba ng bahay. Mega love shoutout Kuya Midnight Crips. Harang host, Arbal TV Vlog host, dana po sa nakapin. May bakas po yan host from Arbal TV Vlog. Salamat. Furniture Casey, tapos na si Arbal, pabalik. Paul Watts sa nakapin kaibigan. Dandikit Kalibang All from Loris and Mary. Hello Sir Maxam, happy Monday po. Dami kong tawa nang mag-reply ako sa chat ko noong Wednesday. Ikaw pala po yun sir. Ha ha ha, from Miss Lynn Espanyola. Okay lang yun. Kasi nagpapa-jacket ako. Ba't kaya hindi ako lalagyan ng jacket? Lobat kasi yung min ko, kaya gamit ko yung laptop. Kaya sabi ko, ba't kaya ayaw akong lagyan ng jacket? Okay lang yan, kaibigan Miss Lynn, okay lang. Di po agad kita nakilala, haha, from Miss Lynn Espanyola. Loris and Neri, nag-drop ng bahay, yan ate Emma Channel. Like number 14 po, Jose from Miss Lynn Espanyola. Midnight Crave, Pinoy Tarot and Paranormal TV, mega love shoutout, Tita Ems. Hashtag Emma Helping Hand Channel from Midnight Crips, Pinoy Tarot and Paranormal TV. Like number 14 host from Miss Lynn Espanyola. Dini ako bigi-bigi, Ginisir Nice. Tapos na daw sa'yo kaibigan Kisey. Salamat din po boss sa shoutout hehehe from Midnight Crips, Pinoy Tarot and Paranormal TV. Yun wala na, tapos na oh. Wag naman boss, kaibigan Midnight Crips, wag boss, Tunying lang, Tunying. Okay na tayo sa Tunying. Duna Vlogs, done, 3 minutes watching at the gate from Ate Dini ako. Like number 14, nasa harang pra from CGTV. Jolly Pagia, thumbs up dan ako host. Meron akong marathon premiere ngayon, hindi ako makasupport ng gusto. Okay lang. Ibaba mo para matamsapam. Hello, hashtag Dini ako, musta na? From CGTV. Dan po sa nangapin with 3 minutes watching from Junil TV. Yun, mega love shoutout. Pabalik na sa nakapin kay Junil. Host, mamaya po may premiere po ako 6:30 PM pa naman from Ate June Sister Nice. Baba po sa nakapin, baba. Baba po yung, baba sa nakapin. Baba sa premiere. Baba po sa premiere. Isabihin ng premiere, priority ang premiere. May grab shoutout sa 15 million. Salamat sa 19 thumbs up. Harang uli from Ate kayo kapatid na Dini ako. Thumbs up dan Idol Tunying from Viva Mascarados Vlog. Mega love shoutout. Salamat sa pagpunta kaibigan Viva Mascarados Vlog at kay kaibigan Midnight Crip, Pinoy Tarot and Paranormal TV. Mega love shoutout mga kaibigan ko. Salamat. Thumbs up kaibigan from Alex TV. 20 Tunying from Imitoys TV Mix. Yun. Salamat sa 15 thumbs up agad at saka sa 15 viewers. Hello host, magandang hapon from Elma 552 Official. Sige, salamat. Baba ka ng bahay, Emma. Ate Elma, baba ka ng bahay para maipin. Bata ka pa eh. Mega love shoutout po sa lahat from CGTV. Ang aking kaibigan na si CGTV.
Viva Mascarados Vlog, Biggie Biggie. May kalab shout out kay Viva from Emma's Helping Hand channel. Naduling na po sa maraming chat. Tatandaan ko po yun, host. May 100 watts ka sa akin, host. Saan mo po gusto i-donate? 100? Sige, i-donate ko kay ano. I-donate ko kay... Kasi malapit na siya eh. Magwawan year. Paki-donate na lang kay ano, kay Kajuni TV. Kaibigan Miss Lynn Espanyola. Kajuni TV yung kaibigan, Kajuni TV. Sayang ng ano, sayang 100 watts hour. Wala pa siya, maya. Sabihin ko, pag pumunta dito kaibigan, Ma'am Miss Lynn, sabihin ko nasa kanya na lang i-donate yung 100 watts hour. Nanalo ka po ng 100 watts hour. Oh, nakita ko yun yung Pax Max. Kala ko hindi makikita yung ano ko, yung present eh. Maraming salamat po sa support nyo this coming presidential election. Kakandidato ka ba, bro si G? Kaya pala may parade ka, kaibigan CGTV. Pakisupport naman po si kaibigan CGTV. Baka sakaling magandang advokasya ng aking kaibigan si CGTV. This coming presidential election. Sabi ni kaibigan CGTV. Alex TV, nagbigi-bigi. CGTV, good morning, may galab shoutout from Dini ako. Hello ka Team Pisot. Dito, may galab shoutout po. O, tatlo na kayo dito Team Pisot. Okay po, from Ate Genesis Air, nice. Host, may premier ako from Dini ako. Palitan mo lang tatay mga premier. Kamusta ako lang ng premier ni Ate Genesis Nice. $6.30 pakisulat nga, Mrs. Premier ni Ate Genesis, 6.30. Like number 10, Ate Genesis. Sige, magbabakas ako para alam niyo po. Wala ka namang pinte. May bakas na ba ako, Genesis? Sa nakapin po tayo, mga kaibigan, sa nakapin. Kami Sultan Katonying, Kalimbang All from Sultan ako. Sino tong Sultan ako? 20 Katonying, maraming tayo vlog. Everyday TV Mix. Alex TV, nag-grab ng bahay. Ito po ang premiere from Ate Genesis. Okay. Good afternoon kuya from Berlot Gaming Disciple. Sa nakapinos, nadikilan ko na yon nung nakaraan, pasukli na lang po, salamat. Ay, si Emma, sige, babalikan ka niyan.
Sa mga dumikit po sa inyo, pakibalikan naman mga kaibigan. ODW Alex TV from Bird Gaming Disciple. Thank you for Alex TV. Sugnan ako. Hello host from Sugtan ako. Tamsakos from Idol Ami Jimenez. May grab shoutout sa $16 million may house. Dito ko muna ilatag ang aking pulatapor. Kanino po para ma-take note ko yung channel? Kajuni TV. Iyan mo mga cellphone. Yung TV. Isusulat ko dito ha kay Paxmax ha. Ay, ba't ganun? Anong nangyari? Sa nakapin po tayo, sa nakapin, maraming premier. Sino pa may premier? Ipaalala niyo po yung may premier ha, kasi may ano po si host Tunying, may limot-limot sa ano. Eh, sa sobrang dami niyo po, hindi ko na po maalala. Kaya mag-mention po kayo na may premier kayo, papin po, ganun. Sa mga nakapin po naman na may premier, pag lumipas na ng mga 10 minutes or 5 minutes or lumampas man ng 5 minutes, pakisuyo naman, sabihin na dan sa nakapin. Tamsak lang muna ako, dito ako sa labas from Ami Jimenez. Alex TV, dan sa'yo. Sabi ni Bird Gaming Disciple, aking kaibigan. Sige po, may LS naman po ako mamaya. Pwede niyo po ako puntahan from Miss Lynn Espanyola. Ay, sige. Viva Mascarados Vlog, nag-drop ng bahay. Laura Sanere, dan sa nakapin kaibigan. Laura Sanere, nag-drop ng bahay. Bird Gaming Disciple, Ate Ima Channel, Helping Hand. Sabi ni Bird, tapos na daw. Miss Nognog. Sino to Miss Nognog? Tamsak from Mrs. Nognog. Mega love shoutout from Sugtan ako. Ba't naipin ko yun? Naipin ko to rin, moderator sana. Sa may premier. Dan po sa nakapin, from Ate Genesis Ernais. Emma Pinhan, tamsa kalimbang na po, pakisukli na lang, salamat. Sabi ni Elma 552 official. Thank you so much, Berlot. Mamaya babalikan kita from Emma Pinhan channel. Sino yung isa? Sa nakapin tayo kay Berlot. Dona Vlog nga pala, Dona Vlog. Wala naman si Ate Dona Vlog. Kay Berlot po tayo, kay Berlot. Patamsak naman sa mga dating dikit. Like number 162 ako, kaibigan Berlot ha. Ano ba to? Sabihin ko mamaya kaibigan Miss Lynn, Miss Lynn ha, sabihin ko mamaya kay Juni. Tamsak mo lang muna host, dito ako sa labas from Ami Jimenez. Dan sa nakaping kaibigan from Lorisan Neri. ODW Amos Helping Hand Channel, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Nag-grab shoutout sa $18 million may house ni Tony Maxam. Magdikitan. Thank you so much, Berlot. Mamaya balikan kita. Gayahin niyo po si Berlot Gaming. Hindi na naghihintay na dikitan. Si Berlot, yan, andyan na pala si Kajuni TV.
Nanya ka ba, Miss Lynn? Dito ko muna ilalatag ang aking plataforma, haha, from CGTV. Oo nga, midnight, kaso naka-direct YouTube live niya. Hindi ko nabasa yun, teka lang. Oo, naka-direct ako sa YouTube, wala akong ano. Thank you. Tamsa Kalimbangos from Me40 Vlog. Pader. Hashtag Viva Mascarados Vlog. Next time nga, iakyat mo dito si Ma'am Lors Licios para pampagana ko. Pampagana kay Sir Tonying from Midnight Creeps, Pinoy Tarot. De, okay na kaibigan, ano, Midnight Creeps. Okay na kahit wala. Lagi naman akong ganado, kaibigan. Kahit walang umakit na ganun. Maraming akit dito mga ganun na ganun kagaganda, pero lagi naman akong energetic. Lagi akong ganado. Pero thank you pa rin kaibigan Midnight Creeps ha. Salamat. Datam sa kaibigan from Katamisan. Lahat ng sira ay ipapagawa ko. Papagawa tayo ng maraming tulay kahit walang sama. At lahat ng small YouTuber na nandito ngayon ay magiging billionaire. Yan, supportan niyo po si kaibigang CGTV ha. Nayan na ba ang kanyang plataforma? Kuya Midnight Crib, sabi ni Email Pingan Channel. Like number 24, from Katamisan Vlog. Subtan ako nag-grab ng bahay. Nag-grab shoutout Sir CJ from Katamisan. Hello Katamisan from CJ. Oo nga Midnight, kaso naka-direct YouTube live niya from Viva Mascarados Vlog. Sige, minsan gawa ako ng StreamYard. JJ Chob, nagbaba ng bahay. Dito ko muna ilalatag ng aking plataforma po. Ba't bumalik? Berlot, Emma Helping Hand. Viva Mascarados Vlog, nag-drop ng bahay. Emma Helping Hand Channel, dan sa'yo. Ate, from Berlot Gaming. OTW, Viva Mascarados Vlog, sabi ni Berlot. Yan, nagdidigitan na sila, Salamat. Gayahin niyo si Berlot. Mga kaibigan, gayahin niyo si Berlot, dikit ng dikit. Bahala na. Kaya din ako bilib sa akin kaibigan na si Berlot Gaming. Bahala na, basta dikitan niya lahat yan. Nalate ako sa live ko, kasi may pinuntahan ako. Salamat po Ate Rosita Way of Life. Salamat sa pagpunta. Kajuni TV. Tamsaldan po. Ako host, nakababa na from din ako. Baba nga po ulit at din ako. Yung premiere ko, pababa po ulit. Ate din ako. Kapatid na din ako, pababa po ulit. Para ipaano. Matagal na pala kami dikit ni Donna from Eldang Furniture Kisay. Nakapin. Dana po yung nakarang araw from Elma 552 official. Kapag di po dikit, pa-play po ibang video para share dikit po please. Oo nga boss, kahit nakadikit na, pag na-click yung dikit na kayo, panoorin niyo pa rin yung video para mas maganda. Para hindi kayo malagas ni YouTube. Dandam saksa nakapin from Loris and Neri. Babalikan ko po kayo, sabi natin Gini si Sir Nice. Legit yan si Ate Gini si Sir Nice. Magpapalipat pa yan sa Ate Gini si Sir Nice, kaya huwag kayong magdalawang isip. Lahat po nang nandito sa aking live stream, nagpapalipad po lahat yung mga yan. Lalo pag mababait po kayo. Babalikan ko po kayo. Hello po from Road Moto. Dini ako, nag-drop ng bahay. Dating dikit, Viva Mascarados Vlog from Berlot Gaming Disciple. Viva Mascarados nag-drop ng bahay. Padikit naman po si Viva Mascarados. Legit din po yan. Dan to Berlot, pang 100 tamsak po from Guinness Sir Nice. Bro Johnny TV. Dikitan mo nga si Miss Lynn Espanyola. Nanya ka po bro? Thumbs up bro. Kasi may napanalo na ako doon na 100 watts hour
Sa'yo ko na lang ibibigay. Kaibigan na lang, kaibigan Johnny TV, kasi malapit ka na. Konti na lang, alam ko yung ano eh, konti na lang eh. Sa'yo ko na lang i-donate yung 100 watts hour na panalunan ko. Kaibigan, Johnny TV ah. Thumbs up dan kaibigan from Bell's Adventure Channel. Yan, Bell's Adventure Channel, grab na bahay. Sa nakapin, dan thumbs up kalimbang na po. Pakisukli na lang, salamat po from Elma 552 official. Yan, naririnig niyo naman po siguro yung nagme-mention. Pakibalikan na lang po. May moderator ka na po. Felin Channel. Hello, magandang buhay po. Harang from Jan Serdan Adriano. Afternoon from Bakats Adventure. Jocelyn JC Vlog. Hello, thumbs up lang ako from Jocelyn JC Vlog. Miss Nognog nag-drop ng bahay. Kajuni TV, Dan. Dikit sa nakapin from Kajuni Berlot Gaming. Hashtag EMA552 official. Dan sa'yo ate, pabalik. Sabi ni Berlot Gaming Disciple. Lee Channel, thumbs up ko. Nasa harang pa ako. From Lee Channel, mega love shoutout sa $25 million. Mega love shoutout sa 2,500 viewers. Like 25 posts from Jocelyn JC Vlog. Loris and Neri, dahil na po sa Idol complete package na. Meron pong bukas ng main ko from Viva Mascarados Vlog. Mega love shoutout niyo from Ate Rosita Way of Life. Kajuni Tamsakdan po from Bell's Adventure Channel. Mascarados Vlog, Tamsakdan po from Bell's Adventure Channel. Hello! Hello po from Kinda A. Magdikitan. Mega love shoutout kaibigan Kinda A. Ganda ng mga ginagawa mong higaan ah. Pwede ba ako paggawa din sa'yo? Ate Rosita Way of Life, nag-drop ng bahay. Paki-repeat po ah, paki-repeat yung mga magpapapin ng premiere kasi marami po ang binabasa ni host ha, para maipin. Dini ako nag-drop ng kanyang premiere. Premiere po yan, napatamsap. Harang pa po, good PM po, kapalanggat niyo from Oreo Official. Nabasa ko na yung kay Lia. Tamsahan ko natin din ako ha, kapatid. Like number 4 pa lang ako. Thumbs up ka na po from Oreo Official. Hello, good day host from Last Breath Last. May kalap siya kaibigan Last Breath Last. Official, Oreo Official, nagbigi-bigi. Rositas, thumbs up din po from Bell's Adventure Channel. Dan to Tricycle Driver. Ako sinugnog from Genesis Nice. Elma 552 Official. Bell's Adventure, Dan Dikit Kanimbang sis, pakisaglit na lang po, salamat from Elma 552 official. Salamat Bell's Adventure Channel, baba mo bahay mo para masuklihan ko. Parent Channel, manood sandali bro habang di pa loading net ko from Felin Channel. Last break last, nagbigi-bigi katamisan, Dan na pod, si Bert Vlog. Si Berlot. Bell's Adventure Channel, nag-drop ng bahay. Tita Vlogs, nagbigi-bigi. Wow, galing naman po host. Sana po all from Arbal TV Vlog. Magaling saan, kaibigan Arbal? Ha? Hindi ko magets?
Si. Oh. Berda tamsak na po, sabi ni Bell's Adventure. Tita Vlogs, nagbigi-bigi, Emma Chanel Hags, nag-drop ng bahay. Eldang Furniture Case, natambayan ko na ang bahay ni Ray Kineri Vlog. Yun, babalikan ka niya kaibigan, wag Furniture Case, wag ka mag-alala. Marunong na ako yung magbaba ng link from Emma Alpingan Channel. Yun, thank you very much naman at natuto ka na. Tamsak lang ako kaibigan from Katabisan. Marunong ka na nga pero min mo naman ang gamit mo. Ay, luha ka pa rin dyan. Musta Idol from Nogi Hunter TV. Okay lang, okay lagad. Alagad ni Shirley, yun. Oh, kilala na yan. Lee Channel. Baba ka ng bahay, Lee Channel. Mega love shoutout. Katabisan Vlog, sabi ni Nogi Hunter TV. Hello host from John Bones Vlog. Sino to? John's Bones Vlog. Berdat Adventure Channel. Dana rin, Idol, full pack yan. Sa'yo Idol, salamat from Viva Mascarados Vlog. Shoutout sa lahat from John Bones Vlog. Mega love shoutout John Bones Vlog. Tamsak na host from John Bones Vlog. Viva Mascarados, nag-drop ng bahay. Juliet Ugbang, hello. Shoutout. Mega sardines from Ate Juliet Mukbang. Puwe. Wala tayo nun eh. Di natin magamit yung B8. Kaya yun na lang, ako na lang magsasalita. Puwe! Ayun. What's up? Bili wana. Bili. Wala tayo nun, kaya ako na lang. Tinatawa kayo. May bitaw kasi hindi ko magamit. Yun yung mga nandun eh. Ako na lang, kaya ko naman yun. May galang shoutout sa 24 million, sa 2400 viewers. Like number 35 po. Ako kapatid from Nogi Hunter TV. Aida Canisaris. May galang shoutout guys, dikitan tayo from John Bones Vlog. Sige, baba ng bahay. Ni40 Vlog, di niya ako tamsaktan. Mega love shoutout, Bro Johnny Hunter. Narinig ko ba kaibigan Bro Johnny TV? May 100 watts hour akong napanalunan, sa'yo ko na lang ibibigay. 100 watts hour yun. Sa'yo ko ibibigay kaibigan Ka Johnny TV. Hingin mo kay Miss Lynn Espanyola. May live siya, si Miss Lynn Espanyola mamaya. Punta ka doon, kaibigan Johnny TV, para makuha yung channel mo, para ibigay sa iyo yung 100 watts hour. Makakatulong sa iyo 100 watts hour. May galap siya to, host, at sa lahat ng nanonood sa iyo from Aida Canisaris. Tita Vlog, nagbigi-bigi, Bell's Adventure, bahay mo, puntahan ko, sabi ni Ate Rosita Way of Life. Dikitan niyo naman po si Ate Rosita Way of Life. Ang akin pong ate. Mabait din po yan si ate. Sino po? Bro, sino yun? Si Miss Lynn Espanyola, bro. Kasi nanalo ko din ng 100 watts hour. Hindi ko naman kailangan 100 watts hour, kaya idodonate ko na lang dahil malapit ka na mag-graduate. Para hindi ka umabot ng magwa 1 year ka na eh. Kaya yung 100 watts hour na yun, ibibigay ko na lang sa'yo, kaibigan Bro Johnny TV. May kalab shoutout, kumparing Ka Johnny TV from Nogi Hunter TV. Dana Bell's Adventure Channel, sabi natin Genesis. Good afternoon host, Tuso from Juliet Espanelo. Puwe! Ganun yun, di ba Ate Juliet? Good job, Max! Host, baba ko rin po premier ko. Sige, Kera, sige. At ipipin natin. O, ipin mo, baba mo natin, ipipin ko agad. Marami na akong babasahin. Dinikitan kita bro, from Bet Emma. Lenny B Vlog, yan, nag-drop ng bahay.
Baba na kay Sugi, dali, dali kay Sugi, baba. Bro, para ka ng sigagabrak. Wala, hindi ako yon. Wala tayong gayahan. Sarili ko lang to, sarili ko istilo. Good job, Boss Mac. Sana kunin ka na ni Bathala. Bili, bili. Bili, bili, wana. Bili, bili. Oh, yan. Para ako na yung B8, ako yung host, ako pa yung B8. Dami ko tawa sa puwi po. Parang original na B8. Tingnan nga lang, inom nga lang ako. Inom lang ako. Parang ako na yung B8. Natawa ako ba sa buhay mo? Buhay. Dikitan po, dikitan. Ginawa ko lang yung pang-ayuda. Yan o, nandito na yung mga pang-ayuda. Ayos na, full charge na lahat, kaya pwede na. Magdikitan lang po muna, Marami na akong babasahin. Kaya sorry, pasensya. Kaya masaya, ikaw na lang. Natira si tayo flight. Dapat nga, di na ako bumili ng B8 na yan eh. Kaya ko naman yan. Puwe! Bili, wala na. Bili. Oh, kaya ko yan. Kakatawa yung bili na yan eh. Marami na akong babasahin mga kaibigan. Yan, mega love shoutout kaibigang Chikadurang Iring. Salamat. Tamsak na para natin Chikadurang Iring. Basta dikitan lang at tapusin panood para walang laglag. Sabi ni Eldang Furniture Kisay, mega love shoutout po sa $30 million in my house. Dati po 100, ngayon $1 million na. Magdikitan po, manood. May gisuyo naman po ako, may gisuyo. Dikitan po at manood, dikitan, hindi yung dikit lang. Puwe! Gagamitin nga yung B8 na yan. Dikitan na po. Nag-ano lang po ako ng aking pang-ayuda. Teka lang po, saglit lang. Yun, game. Teka lang po, saglit
Sige, sige, kaibigan si Kadurang Iring. Game, okay na, okay na. Game, babasa na ulit, basa. Balik ako, balik. Tita Vlog, di ako makasabay idol ha. May gagawin lang ako. Nakatambay lang ako. Sige, no problem. Viva Mascarados, dan tamsak po sa bahay mo. Salamat po pa sa kli. May comment ako doon sa'yo from Last Break Last. Hello Ori, from Mukbang Juliet. What's up? From Ate Juliet Mukbang. Kahaha from Katamisan, haha from Nugenter TV, Emma Channel. Katamisan yun, haha, ang dami nilang tawa. Sir Nice, W na from John Bones Vlog. Nugenter TV, napatawa na rin. Giba mo, hahaha, ano yun, giba mo, Ate Juliet. Pampagising brother Tonying from L552 official. Bell's Adventure, what's sukli, salamat po, sabi ni Ate Rosita Way of Life. Sino na yung ano kanina, nagpapapin ng ano, ng... Yung may premiere, nakakalimutan ko na tuloy. Genesis, bahay mo, baba mo sis. Pengi ng tibak. From Betima, yun. Meron na. May tibak na yan. May kasama pang ano yan. Modes. Ako po host. Ang bait niyo, sana all nagbibigay ng WhatsApp. Hindi, malapit na kasing magano si Kadyo ni kaya doon ko na lang muna ibibigay. Yan yung pag nanaluli ako sa mga pa-games, i-donate ko po sa ano sa mga malapit ng malapit na mag-graduate. Modest talaga. Hindi kasi. Mabalasik Bikers Buddy. Pa-present lang ako sa'yo para Mabalasik Bikers. Salamat kay Mabalasik Bikers Buddy. Bearded Gaming, TY suglayan kita agad. From Jen Bones Vlog. Host baba ko rin pa premier. Ay si Kaisuki. Sige Kaisuki. Wow, sana all from Katamisan Vlog. Sana all na ano, Ate Katamisan. Ay, sa WhatsApp ba? Mayan nyo, lahat kayo meron, lahat kayo bibigyan ko, no problem. Huwag kayong magalala. Bro, para ka na si Gagamrak. Tumambay ako sa bahay, tapos na ako dito ah. Good job host Max, sana kunin ka na ni Bathala. Pakibigyan mo ng jacket si Kuya Ernie. Sino yun? Dami ko tawa sa puwi-puwi mo, host. Parang original na V8 lang. Salamat, host, sa pag-pin. Premier ko. God bless. Sabi ni Dini ako. Yun. O, premier po tayo na kay Suki Kera. Premier. Magdikitan. Yun, may premier po din po si Ate Rowena Tiranya. Marami po akong babasahin, kaya huwag po kayong magalit ha, kasi natatambakan po ako ha. Babasahin ko po lahat yan. Sulat mo nga. Live number 35 oh, kay Suki Kera. Antidada pala to, si Antidada. Kaya ang daming ano nito, pag nagpi-premiere ni Antidada. Like number 36 ang tinada ha. 36 7 hours ago. Dati pa rin 9:45 PM. Oo. Ay, tika lang, tingnan ko. Mega love shoutout my friend, Alparisi na wala. Thank you for coming my friend. October 4. Mamaya.
Like number 14 na ako, ate ano, ate Dada. Dito, like number 14 na ako, 40. 40. O dito 41. Ate Dada oh. O 43 na oh. May mga dumikit na oh, 43. Diretso dikit ka na, di pa nakadikit. Ipaalala po yung may premier ha, para may pin mga kaibigan ha, makakalimutin si host ha, marami po kayo. Kaya po nagpapaalala si host. Good afternoon from Ate Rowena Tiranya. Harang Palinos from Kaisuki Kera. Salamat bro from Kajini TV, no problem, no problem. Ikaw pa, high blood ha ha ha. Ikaw pa high blood. Di na ako tawang-tawa, di ako inarang from Chikadurang Iring. Hayaan mo na, kung di kayo inarang, kaibigan Chikadura. Rini Bay Vlog. Eldang Furniture Kinsay, link mo idol from Rini Bay Vlog. Tamsak lang ako sa iyo host from Balasik Bikers Body. Walang guard. Meron, may guard yan, may guard. Hayaan mo na, wala. May grab siya totos from Chikadurang Iring. Late channel, nag-grab ng bahay. Rima A, tamsak dan house, kabayan. Naglalaba pa ako, tamsak lang muna. From Rima A. Tamsak na from Chikadurang Iring. Salamat kaibigan Chikadurang Iring ha. Basta dikitan lang at tapusin panurin para walang laglag. From Eldang Furniture Case A. John Sirdan Adriano nagbigi-bigi. Kaya masaya ikaw sa lahat. From Ate Rosita Way of Life. Salamat po Ate Rosita. Patamsak ng premier ni Habi Sandy Tiranya from Rowena Tiranya Vlog. Sige, pagkatapos po ni Kaisuki Kera. Tingnan mo dyan. Hindi ko makita eh. Tambakan na naman ako. Guys, OTW siya nakapin. Sa akin, ng una, maraming salamat from John Bones Vlog. Nawala na, from Chikadurang Iring. Minom na ako, minom. Ano na. Kaya sa Kikera, nagbigi-bigi. OTW, Miss Nugnog. Kaya sa Kikera, nagbigi-bigi. Rene by Vlog. Nagbigi-bigi rin. Kaya sa Kikera, Dan Tamsak sa Premier, from Ate Rowena Tiranya Vlog. Patamsak din po sa premier, salamat po. Like number 45 po, Sarang from Mika Giyama. Silip, busy pa. From Mika Giyama. Sa dami ng bisita mo, natambakan ka na from Kaji. Oo nga eh. Tambak na. Hi from M. Amin Sheikh. Dollar na yayamanin na. From Chikadurang Iring. $1 million na nga eh. 100 lang to, 100. Mega love shout out sa 10,400. John Bones, Dan Dikit, Kalimbang na po. Pakisukli na lang po, salamat. Sabi ni Elma 552 official. Mega love shout out, Ma'am Rowena Tiranya from Kajuni TV. Hindi na ako mangisda. Nakakatuwa ka, from Rosita Way of Life. Thank you. Kung nag-enjoy kayo sa live nito, Nying. Salamat naman po, salamat. Tamsak na kabayan, naglalaba pa ako from Rima A, yun. Sige, maglaba ka lang muna dyan. Puwe. Bili, wana. Bili. Ikaw na, billionaire, ha, what's up? From Julian Mukbang. Good. From M. Amin Sheikh. Mega love channel, my friend. M. Amin Sheikh. Please drop your link, my friend. Berlat Gaming Disciple, Miss Nugnog. Dan sa'yo, sabi ni Berlat Gaming. Diyan sir Dan Adriano, bigi. Exit mo na ako. Sige kaibigan, Chikadurang Iring. Manukli pa ako. Sige, okay lang.
God bless. Thank you very much. Please ko. Tusok sa premier ko mga sir and ma'am. Sige baba ng premier at ulit. Si ano muna isunod ko si Mega Love Shoutout ka ni Saris. Mega Love Shoutout, may mga bago. Jessica or nag-drop ng bahay and Betema. Daming cellphone sana all, may daming cellphone from Kajuni TV. Ako po yan from Genesis, nice. Mega Love Shoutout, Ma'am Aida Canyisares, musta po kayo, sabi ni Kajuni TV. Sige, baba po ng bahay, ate, napina po kita kanina ate Genesis, di po ba? Sige, baba ulit, baba. Hello my friend from Alparisi na wala. No problem my friend, Alparisi, thank you for coming again my friend. We are y'all from Alparisi na wala. Dini ako playing mga video niya host from Genesis Nice. Hello my friend from Alparisi na wala. Hahaha, modis talaga. From Ate Juliet Mukbang. Tamsak Dan from Felix Medrano C. Jessica or nagbigi-bigi. Mega Love Shoutout po ka TV, sabi ni Ate Rowena Tranya. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. Juliet Mukbang. Rene B Vlog. Dan Digit, sabi ni Porty Vlog. Tamsak Dan my friend from Alparisi na wala. CG Bigi-bigi. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. Rosita Web Life, nag-drop ng bahay. Tonying, hello master from Alparisi na wala. Hello master, my friend Alparisi na wala. Thank you for coming again my friend. Felix Medransi, nagbigi-bigi. Bro, may bisita ka. Mag-English ka ngayon. And yan si Alparisi. Oo nga. I'm okay my friend Alparisi. Don't worry. Your master is very strong and so relax. But don't call me master because I'm not a master. Just call me Tonying. CG musta, sabi ni Juliet Mukbang. Tinamang inuman ko, cup noodles. Madali, cup noodles na yung aking baso. Pero okay lang yan. Come on my friend, Tamsak Dan from Alparisi na wala. Kajuni TV, hello from Alparisi na wala. Sa nakabakas. Magdikit ako mamaya, di ko lang balikan agad. Baka parehas tayo malakas mga idol from Remy B Vlog. Okay, wise lang, basta magbalikan. Hello, Juliet mo ba kapatid from CGTV, Felix Midramsi, nagbigi-bigi. Mega Love Shoutout, Alparisi from Kajuni TV. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay in Betema. Juliet Mukbang nag-drop ng bahay, Larsky Vlog. Dan po sa nakapin host, pabalik na naman, sabi ni Larsky Vlog. Elma 552 Official, Antidada Dan, Digitamsak na po. Pakisugli na lang po, salamat from Elma 552 Official. Ako, Premier. Baba ng Premier. Dalawang bis po magbaba ng Premier kasi nakakalimutan ko nababasa ko may Alparisi nag-drop ng bahay, OTW Larsky Vlog, sabi ni Bernard Gaming Disciple. Hello host, Manay Tonye from London Vlogs. Dahil sa naka-pin, Tusok Premier from Juliet Mukbang. Dahil po sa naka-pin, sabi natin Genesis Nice. Naka-pin host, dahil na po. Ibanim niya, whitey niya. O sige, basta magbakas ka lang doon kay Auntie Dada. Okay lang yan, magbakas ka lang kay Auntie Dada, babalayan ka yan. Di ba yung premiere niya? Magbakas ka rin dun sa comment section. Wag dun sa live section. Magbakas ka dun sa live comment. Magbakas ka rin dun sa sa baba. Para alam niya. Mega Love Shoutout po Lantin from Kajuni TV. Idol Pinasilan. Kulang po si Idol Dong from Nuganter TV. Ay, may else ba siya? Sorry kung may else siya. Mega Love Shoutout po sa 3100 viewers. Latin Vlog, Premier po Manoy, palike po. At pakidikit na rin guys. Sis Genesis, pwede ba ng bahay? Magdikitan po sa Premier po mga kaibigan, magdikitan.
Ubus na nga pala ako kay Suki. Kay Ate Ima. Palit naman sa nakapin, palit. Nawala na yung... Unahin muna kita Lantin, kaibigan Lantin. Premier po, nasa na yung premier ni Ate Ni Ate Rowena. Playing Song of Shirley, may bukas pa. O sa nakapin po, premier. Anti-Dada Channel, dan po sabi natin Genesis. Alparis na wala, nag-grab ng bahay, CCTV nagbigi-bigi. Guys, di kita tayo, share mag-supply ako from John Bones Vlog. Thanks sa'yo from Berlot, sabi ni Larsky. Come on my friend, thumbs up down from Alparis na wala. Kayo ni Divine, Rowena Terrania Vlog, may kalab shoutout, sabi ni Landin Vlogs. Alparis na wala, nag-grab ng bahay. Dan sa nakapin, sabi ni Rene B Vlog. Shirley, thumbs up cause, may kalab shoutout. Puwe! Salamat Manayos. Sige, okay lang yan. Pakinikitan lang din yung premier ni Ate Rowena Terrania kasi nauna na kitang ipinin. Magbalikan lang po mga kaibigan, magbalikan. Para konti na lang yung ating konti na lang. Live number 20, kaibigan Lantino. Kamsat. Set reminder on. Live number 21, kaibigan ay 22 na pala. 22 na, may nagdikit na. Sunod kasi Ate Rowena. Like number 23, dikit ko na rin, kaibigan lang din. Like number 23. Magdikitan. Hindi na ako magbabasa, napapawasan naman ako. Shirley, may kilap shoutout, may premier ako, dedicated sa'yo, from Lantin Vlogs. Jessica Or, John Bones Vlog, Dan po po, pasakli na lang po. Alparis na wala, nag-drop ng bahay. Juliet Mukbang, ha. Bit Emma, napatawa na naman. Alparis na wala, Dan, kindly return, thank you, from Ate Rosita Way of Life. Alparis na wala, nag-drop ng bahay, may kilap shoutout, Lantin Vlog, sabi ni Ate Rowena Terrania. Kay Sugi, thumbs up Dan, from Bell's Adventure Channel. Comment po kayo ng... Ayon sa video mga kapatid, iwasan niyo po mag-comment ng dikit na ako sa'yo. Balik ka na lang po, full support sa bahay mo. At kung ano-ano pang spam comment. O nga, yung naayon lang sa wag na kayong balik-pabalik naman, pa-support, full support. Huwag niyo nang ilagdag yan, isa rin. Lalo lang kayo mapapagod. Alparis na wala, and Lantin, nag-drop ng bahay. Diyos si Rosita Way of Life. Jessica Or, puntahan ko bahay mo, sabi ni Ate Rosita Way of Life. Ate Genesis and Jessica Or, nag-drop ng bahay. Yun, si Ate Rowena, may premiere din. Lantin Vlog, may kalab shoutout. Pagkay mo na kita sa klita, kaibigan Lantin. Kaya Ate Rowena naman tayo, kaya Ate Rowena, sunod, next pin. My friend Alparis na wala. Come on, master. Please support naman sa aking kaibigan na si Alparis. My friend Alparis, I subscribe this one cellphone to your channel, my friend. I subscribe this one cellphone, my friend. Like number 89, my friend, Alparisi. Like number 89, my friend. She's already subscribed.
this one, my friend. I always thumbs up already, my friend. Rubina, big like sa premiere. Sabi ni Lantin yun, nadikitan ka na ni Lantin. Kaibigan na Ruben tira niya. Alparici na wala, nagbigi-bigi, nagdrop ng bahay, and bitema. Alparici na wala, nagdrop ng bahay, and Aida Canyasaris. Shirley, digit ka na po, main ko. Sayo from Genesis Nice. Miss Nognog, nagdrop ng bahay. Rima A, hello host. Dito na ako, katapos ko lang maglaba, kabayan, from Rima A. Dana po sa'yo, Shirley, from Larsky Vlog. Rima A, nag-drop ng bahay. Kajuni, dapat may sekretary ka na, from Kajuni TV. Huwag na yung sekretary na yan. Kaya natin yan. Alparici na wala, nag-drop ng bahay. Come on my friend, thumbs up, Dan, from Alparici na wala. Pinawisan ako sa maanghang na adobong paa na may gata. Wow, sarap yan natin bitema. Jessica Or, watched, suklin na po, suklin na po, salamat. Alparici nag-drop ng bahay, playing song of Shirley, may bukas pa. Sorry kaibigan, G-Pad Still Channel, may galab siya totos. Meron ka ng moderator. Nahuli yan, dami ko na kasing binabasa. Haba. May gagawin lang po ako, brother Tonying. Naka-play lang ako sa LS mo from Elma 552 official. Sige kaibigan, Elma 552. Salamat sa pagpunta, salamat. Dito lang kita naayudahan. Sumasakit na ng likod ko. Mega love shoutout at Rosita Way of Life, sabi ni Lantin. Thumbs up idol, mega love shoutout from Kuya Steve Vlog, from Steve Pador. Alparici nag-drop ng bahay na Rosita Way of Life. Thumbs up premier ni Lantin, sabi ni Larsky Vlog. Kuya, pakijacket si Kuya G-Pads. Na late lang. Salamat kaibigan G-Pads sa Still Channel. Sorry kung na-late yung moderator. Meron, may jacket ka na. Alparici na wala, nag-drop ng bahay. Dan po sa nakapin, sabi natin Genesis. CGTV nagbigi-bigi. Alparici, thumbs up dan friend. Sabi ni Alparici. G-Pads Still Channel, jacket house. Meron na, sorry na-late. Alparici na wala, nag-drop ng bahay. BTM nag-drop ng bahay. Thumbs up dan house from G-Pads Still Channel. Rima A, Lantin Vlogs. Full pack bukas. Iniwan, pasukli, salamat po from Rima A. Alparici nag-drop ng bahay and Mr. Miss Nognog. Aida Canyasaris, Dan sa'yo full pack from Jessica Or. Thumbs up, Dan my friend, from Alparici na wala. Busy pa. Si Kuya Tonying, wait mo lang, Kuya G-Pads. Okay na, meron na. Mega love shoutout, kaibigan ni Risa Neri, thumbs up house. Dan, di kita sa nakapin, sabi ni Kajuni TV. Busy ka, nag-drop ng bahay. Ni Risa Neri, nagbigi-bigi. Thank you my friend, successful always for you all. From Alparici na wala. Larsky Vlog. Mega love shoutout sa 2,100 viewers. Thumbs up dan Tonyeng from Rosita Way of Life. Okay, salamat po, salamat. Lantin Vlog, yan abangan ko, premier mo. Thumbs up dan from Lee Channel, hashtag Shirley. Alparici na wala, nag-drop ng bahay. Rosita Way of Life, dan sa'yo ate. Sabi ni Berlat Gaming. Ni Porty Vlog, Larsky Vlog, dan sa'yo. Sabi ni Porty. Rumina Teranya Vlog, dan sa nakapin idol. Bagong digit from View Mascarados Vlog.
Eldang Furniture KSA, natambayan ko na ang bahay mo, Rosita Way of Life, sabi ni Eldang Furniture KSA. Magbakas ka lang kaibigan, kaibigan Leidang Furniture. Kapangarap Vlog, thumbs up from Kapangarap Vlog. Salamat Kapangarap Vlog, salamat. Salamat sa thumbs up. Niresa na yung nagbigi-bigi, may moderator na po lahat, may moderator na. Dikit na kay Sandy Tiranya with thumbs up sa premiere niya from Unisir Nice. May club shoutout Kapangarap Vlog, sabi ni Viva Mascarados Vlog. Viva Mascarados Vlog nagbigi-bigi, Nerisa Neri bigi-bigi. Rima A, Berlet Gaming, thumbs up. What's sa'yo kapatid, may bakas, sabi ni Rima A. Viva, nandito ka, mega may love shoutout from Kapangarap Vlog. Alparis na wala, Dan, full pack support from Aida Canizares. My friend, Alparis na wala, Aida Canizares is done subscribe to your channel. Please subscribe back, my friend. Larsky Vlog, dating dikit, may bakas na ako sa latest video mo. Larsky Vlog, dating dikit, nabakas na ako sa latest video mo. Unisir Nice, thank you po. Bisitahin ko bahay mo, sabi ni Shirley. Nerisa Neri, nag-drop ng bahay. Jpad Steel Channel, nag-drop ng bahay. Dan dikit sa Kalimbang, tamsak full pack sa nakapin, sabi ni Jpad Steel Channel. Juicy Kaor, Aida Canizares, dan sa iyo full pack. Viva Mascarados Vlog, nag-drop ng bahay. Berlot Gaming, OTW Jpad Steel Channel, sabi ni Berlot Gaming Disciple. Nerisa Neri, nag-drop ng bahay. Berlot Gaming, watch dikit, supli na salamat from Rosita Way of Life. Ang Amir Whitey, dating dikit sa'yo. Nag-comment ako sa latest video mo. Anong comment niya Amir Whitey? Nerisa Neri, may galap shoutout po, sabi ni Landing Vlogs. Anong gamit ni kaibigan ng Amir? Nerisa Neri, nasa bahay niyo po ako. Sabi ni Ate Genesis Nice. Sakit ako yung kumukat sa... Manay ito niya yung pasensya, kararating ko lang Manoy from Manay Rice Follower TV. Shirley Larsky Vlog, dan dikit sa'yo from Shirley. May kalab shoutout, Nerisa Neri. Sabi ni Larsky Vlog, Nerisa Neri, Viva Mascarados, thumbs up dan. Sabi ni Nerisa Neri. Landin Vlog, premiere ko guys. Palike, indikit na rin, sabi ni kaibigan Landin. May kalab shoutout sa 22, 23. 100 viewers. Eldang Furniture OTW, puntahan ko, sabi ni Ate Rosetta Way of Life. Pang number 26, kaibigan lang din, oh. Like number 26. Oh, Kalimbang All. Ay, Kalimbang All. Set reminder. Reminder on. Sino pa? Nog. Ako si Nog, oh. Subscribe ko sa'yo, ako si Nog. 1K ka na pala, oh. Kaka-graduate mo lang ba? Like number 39. Ha? Takasan ka, ako sinugnog. Kaibigan ako sinugnog, takasan ka? Bilyasis daw sinasabi ni Mrs. Magkababayan ba tayo? Dikit ko na sa ito, ako sinugnog, tika lang. Wala. Mrs. Ninugnog. Ito ba, dikit ko pa sa'yo. Kaibigan ako sinugnog, oh. Nakikita mo, kaibigan ako sinugnog. Like number 40, oh, Kalimbang All.
Ito po kaibigan oh. O, tatlo. May live pala si Mano ito. Ayan, panoorin ko lang, tricycle driver. Pasong haba, hanggang 5 minutes lang. Sarap ng kain ko, kuya. Pakain naman yan, ate yung mga. Rosetta Way of Life, hello po, may galab shoutout from Shirley. Kain muna tayo from Rene B Vlog. Salamat idol, Viva M from Rizaneri. Hindi pa ako nagmamadali ng supply house. Basta magbakas po. Oh, di nagmamadali to si Ate Ginisir Nais. Para naman sa atin yun. Huwag kayong maghintay na hindi balikan. My life tunying hello from Phil, Hong Kong. Mega love shoutout from Phil, Hong Kong. Kay Suki Kera nagbigi-bigi, Phil, Hong Kong. Mega love shoutout sa lahat from Phil, Hong Kong. Hashtag Ate Regina Villarmino TV channel. Panoorin ko lang ang kaibigan ako sinugnog. Tatlo. Panoorin ko lang tatlo. Nagrab shoutout sa lahat from Phil, Hong Kong. Kay Suki Kera nagbigi-bigi. Saan Jeep? Dini ako from Phil, Hong Kong. Genesis, bahay mo. Sabi ni Neri sa Neri. Phil, Hong Kong, nag-drop ng bahay. Si Phil, Hong Kong. Pakidikitan naman po si Phil, Hong Kong, mga kaibigan. J-Pad Steel Channel. Si J-Pad nga pala. Teka lang kaibigan, J-Pad Steel Channel ha. Ayudahan kita. Mga idol, mag-iwan lang po ng bakas para masuklihan. Salamat from J-Pad. Chris Follower TV, ilang taong ka na? Sabi ni Manoy Dong Vlogs. Dahil sa nakapin, sabi ni Rene B Vlogs. 5 minutes lang nga kaibigan, ano? Tingnan ko nga ito si J-Pad. Bata pa pala si J-Pad, so pakidikitan na po si J-Pad, Man of Steel Vlog. Balikan mo ng main mga kaibigan J-Pads Man of Steel Vlog ah. Subscribe ko sa ito. Unahin ko na. Like number 133. Pang 280 ako sa bahay mo. Pang 300 ay pang 280 ako sa bahay mo ah. Mamaya idang ko ito, tatlo. Mega love shoutout sa 2,300 viewers. Princess G, patamsan po kaibigan sa premiere, salamat. O sa kay Princess G tayo, Princess J. Premiere. 48 palang daw ako, Sirly, sabi ni Manay Christ follower. Princess J, nagbigi-bigi. Papatamsak naman kay Princess J. Sino ba itong Princess J na to? Aida Canizares, Berlag Gaming, done all sa'yo, sabi ni Aida Canizares. Kay Suy Kera, nagbigi-bigi. Thank you so much sa atin ni Risa from Bitema. Kay Suy Kera, nag-drop ng bahay. Palablab sa premier mga kapatid, salamat from kay Suy Kera. ODW, hashtag Princess G, sabi ni Berlot. Gayahin niyo po si Berlot. Si Berlot hindi na po naghihintay na ano, yung kaibigan ko yan, napakasipag magdikit niya ni Berlot. Naghihintay na lang siya kung balikan niyo, salamat. Di niyo balikan, salamat. Ganun po ang talaga nakikipagdikitan. Salamat po sa pag-pin from Princess J. Okay lang yan kasi premier ang ano. Salamat sa pag-pin. Galing ako kusina, nagpamerienda na.
Huwag niyo na po hintayin na, huwag niyo na hintayin na kayo pang unahan. Dikitan niyo na ng dikitan. Princess Day, dikit na po ako namin ko from Nerissa Neri. Pabalik naman kay Nerissa Neri, Princess Day, nadikitan ka na. Nerissa Neri, OTW sa bahay mo from Shirley. Tambay lang house from kay Suki Kera. Harang pa from Phil, Hong Kong. Princess J, Nerissa Neri, dating dikit na po ako sa iyo ma'am, salamat po. Naka-on lang sa iyo itong CP. Kuya, ligo lang muna ako from Betema. Sige, ligo ka muna, baka nangangamoy na. Baka nangangamoy na sa pagluto mo nung manok na paa ng manok. Bili 1, Bili. Puwi. Para masaya. Dating dikit, Princess J, Dan Tamsak, from Berlot Gaming Disciple. Iyong didikit sa bahay ko, Watts at sukli na po, salamat from Ate Rosita's Way of Life. OTW Bird, Beat Emma, sabi ni Berlot Gaming. Kamay TV, nagbigi-bigi, salamat Berlot. Oo nga po, from Princess J. Jessica Orleski Vlog, Dan, pasukli na lang po, sabi ni Ate Jessica Or. Ha, from Princess J. Grabe ka sa akin kuya, from Beat Emma. Hindi, di ba nagluto ka? Malay mo, yung usok nun, sakten, maligo ka na nga. Sige, maligo ka na. May kanam shoutout sa 2,800 viewers. Thumbs up, hindi kita po sa nakapin, sabi ni Ate Jennifer Nice. Larsky Vlog, Dan po. Hashtag, Viva Mascarados. Sabi ni Larsky Vlog. Kamay, nag-drop ng bahay. Alparisin na wala, nag-drop ng bahay. Pelong kong. Yan, narinig na kita from Phil Hong Kong. Kamay TV, nag-drop ng bahay. Dating dikit, Bitema, sabi ni Berlot Gaming. Rene Babe, lagyan ng Eco Host. Ha, from Relay, Babe lang. Thumbs up Dan, my friend, from Alparisin na wala. OTW. Hashtag Kamay TV from Berlot Gaming Disciple. OTW, GCR from Lasky Vlog. Princess J, Kamay, pang 92 po ako sa'yo, sabi ni Princess J. Okay, Berlot, from Kamay TV, at parang sinawalan drop ng bahay. Salamat Tunying, at sa iyo. At sa iba. Out na po ako from Ate Rosita of Life. O sige po Ate Rosita of Life, salamat po. Papahinga nga na po kayo. Magbaba ka po ng bahay mo na Ate Rosita para matikitan. Eight minutes na, kaibigan, ako sinugnog. Dikit na daw, 8 minutes na. Iwan lang ako ng bahay, dikitan ko mamaya from Bitema. Yun, sige. Kamay TV, dating dikit. Bahay mo Jessica Or from Larsky Vlog. Kamay TV, dikit lang sa didikit at susukli ako from Kamay TV. Princess J, Bitema, full pack sa'yo. Full pack na po sa'yo, sabi ni Princess J. Nerissa Neri, Dan dikit kalimbang na sa'yo, sabi ni Shirley. Jessica Or, Dan sukli, salamat from Nerissa Neri. Shirley, bahay po, sabi ni Nerissa Neri. Work muna, salamat. Sige po Ate Rosita Way of Life, salamat po. Jessica Or, drop ng bahay. Janice De Los Santos. I'm done to you from, sino ba Janice De Los Santos? Ito ba yung Princess J? Tingnan ko nga, ito ba yun? Ayaw nga. Balikan po ng Balikan po ng main pag ang gamit po ay Ninja, ibalik po ang main mga kaibigan Paalala ko lang po, paalala. Pag Ninja po ang gamit, balikan po ng main. Para tayo nakadikit sa main to main. Ang Ninja is pandagdag lang po yan sa subscribe.
Free lang po yung ninja, free ang ninja. Kaya dapat balikan po ng main. Pang bonus lang po yung main ninja, pang bonus lang yung ninja. Opo, yung nakapin. Okay. Okay po, salamat po ating user guys. Herlang Os from John Bones Vlog. Aida Canizares, Dan Pulpak, pasukli na lang po, sabi natin Jessica Or. Ni Forty Vlog, tamsak sa nakapin. Tapos na daw sa nakapin, kaibigan Princess J. Kamay TV nag-drop ng bahay. Guys, lahat ng dikit sa akin ngayon, nasuklian ko na kayo guys. Maraming salamat from John Bones Vlog. Babangan ang bahay mo dyan, Bones. Bahay mo dyan, Bones. Babangan ang bahay dyan, Bones, para may dikit ko ng tatlo. Baba ng bahay dyan, Bones. Alparo sinawalan, nag-drop ng bahay Jessica Or. Ni Forty Vlog, Dan Pulpak. Ma'am Nerissa Neri, nadalaw na kita. Nagpapalit ka ng gripo from Eldang Furniture KC. Yun, salamat. Kasuki kay Radan. Manay ito niya, may galab siya po from Manay Siram Kachukaran Analos. Gini is nice vlog. Salang ko palabas mo, off comment pala. Then doon na lang ako nag-comment sa premiere mo, sis Dan All. From John Bones. Alpari sinawala na drop na bahay, 58 that tamsak from Manay Siram Kachukaran Analos. Princess J. Dahil sa binaba mong bahay from Shirley. Dahil sa nakapin, host from Ate Jessica Or. Dan tamsak, Jessica Or. Kandaran. Dating dikit po from Larsky Vlog. Alpari sinawala, pasok ako sa bahay mo. Pasukli na lang. Jan Balls, guys, dikitan tayo. Sure, sukli ko. Kayo iwan lang tamang bakas. Jan Bones, dikit ka Jan Bones, Jan Bones. Like number 23, Jan Bones. Like number 24 raw. Idikit ko na rin ako. Dikit ko na. O, dikit. Kalimbangol na yan, kaibigan. Panuorin ko lang. O, dyan Bonso. Pang tatlo. Like number 25. Panoorin ko lang Ken Bones ha. Pang-apat Ken Bones. Para makatulong naman ako sa'yo. Makakuha ka naman sa akin ng 4 na banana agad. Hindi ko ni-skip yung ads ha. Yan, hindi kayo ni-skip yung ads oh. Sinsya Manoy, may live ko pala Manoy Dong, pasensya. Hello Chong Aimon. Choyin Kao, Tang Son La, mega love sila my friend. Chuyang Tao ko, Son La. Alpari sinawala na drop ng bahay, Jessica Or. Mayana kita suklian na from Manay Christ follower. Harang Manoy from Arnel Anali Victorino. Mega love shout out bro, hashtag Christ follower. Baba uli ng bahay, ate. Pagtanang kita, Princess J ha.
Kay ate, kaya na tayo, Alparis na wala. Here lang host, bigil lang muna ha, from John Bones Vlog. Salamat, salamat John Bones. Tamsak manay, silip lang. Nasa harang pa ako, sabi ni Manay Arnel Anali Victorino. Betima OTW sa bahay mo, sabi ni Shirley. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. Alparisi, Dan Dikit, from Nerissa Neri. Alparisi na wala, I'm in your house, from Ate Ginny Nice. Thank you so much my friend, from Alparisi na wala. Alparisi na wala, pang 74 ako. Nagbakas ako, sure mo, sukli mo. From Kamay TV. Thank you so much my friend, success for you all my friend. From Alparisi na wala. Arnel Victorino, Bigi. John Burns Vlog, Dan Pulpak, sabi ni Jessica Or. Princess J, nagbigi-bigi. Salamat tos, from Princess J. Alparisi na wala, nag-drop ng bahay. Kamay TV Dan from Nerissa Neri. Nerissa Neri nag-drop ng bahay. Jessica Or, Princess J. Dan Sukli Pulpak from Ate Jessica Or. Pasensya na Manoy from Manay Arnel Anali Victorino. Okay Manay, pasensya. Nalate ako sa live ko, nalate ako. Host, pwede mo bang paulit po sa premiere ko? Oh, sige ate, sige. 5 minutes lang, kaya Alparisi na wala. Bahay mo po, hashtag Jessica Or from Princess J. Larsky Vlog nag-drop ng bahay, Jessica Or nag-drop ng bahay. Sabagay, marami nang dumingin kay Alparisi. Idikit ipin ko yan, ate Genesis. Masakit na yung lamunan ko ha. Bakit kaya? Dan Sukli, hashtag Jessica O, salamat po from Princess J. Kapangarap Vlog, nagbigi-bigi. Thank you from Ate G. Nice. No problem. Nag-love siya to sa 1900 viewers. Inom ka po Luya House. Oo nga eh. Mamaya po. Galing ako sa labas. Salamat po Princess J from Ate Jessica Or. May maligamgam na tubig nga ininom ko eh. Five minutes kaibigan John Bones. John Bones Vlog, okay na siguro to. Hindi na ako magbabakas kaibigan. Dana ako sukli sa lahat. Nagpunta from John Bones Vlog. Salamat po. Premier po ulit tayo, premier natin Jesus. Come on my friend, from Alparisi na wala. Okay Nerissa Neri. Okay Dan from Kamay. I'm visiting you house, Sir Jessica Or from Ledang Furnitures, KC. Jessica Or, nasuklihan na kita, sige, salamat from John Bones Vlog. Tamsak Dan my friend, from Alparisi na wala. Betima, Dan Dikit na siya from Shirley. Nerissa Neri, okay Dan from Kamay TV. Manood po mga kaibigan na, manood. Salamat sis, John Bones Vlog, sabi natin Jessica Or, Alparisi na wala, drop ng bahay.
Salamat sis, John Bones Vlog, sabi natin Jessica Or. Ate Jessica Or, ang bigi-bigi. Pag nagkita po tayo sa isang live mga kaibigan, ulitin niyo po mga kaibigan ha, na paayuda. Kasi pag dito po, hindi po ako nakakapag-ayuda ng maigi. Ha mga kaibigan ko ha, pag nagkita po tayo sa isang live, i-remind niyo po ulit ako na gusto niyo yung paayuda naman, hindi ako naayudahan sa live mo, ganun. Huwag po kayong huwag po kayong mag-alala na sabihin yun. Maintindihan ko po yun. Mga kaibigan, paalala ko lang po Bigilangos from John Bones Vlog. Harangos from Larsky Vlog. Here lang may support from John Bones Vlog. Salamat kaibigan John Bones. Yes host here from Genesis Nice. Ako tinatapos ko talagang panoorin ang lahat ng isusubscribe ko from parang naalala ko dito kay Eldang Furniture KSA. Naalala ko na nanonood siya kasi matagal siya magbalik Matagal siya mag-comment. Kaya pakibalaga naman po si kaibigang host ni Maxam, paayuda naman ha. Remind na ka na, remind. Ba't yan naman ang gamit mo kasi? Mega love shoutout, Mike TV. Ba't wala naman yung lead channel? Linabas mo na naman niya, Shirley. Sige, ayudahan kita, kaibigan Shirley Bye, Shirley, baba. Ayaw pansinin yung alagad ko. Hindi papansinin yun. Bayaan mo lang, basta magbaba ka lang na magbaba ng link kasi. Baba ka ng link, tapos yung unahan mo sila. Walang problema yun. Huwag ka matakot na hindi pinapansin yung bahay mo. Papansinin at papansinin yan. Subscribe po isa. $3.32. Wala na naman video yung binaba mong link. For days ako na mag-upload ka na ulit. Panoorin ko. Pangalawang ayuda, pangalawa. Panoorin ko ulit ito ulit. Tama yan, pinaalala mo kaibigan Shirley para unti-untiin natin. Oh, 334 na, 334. Panoorin ko itong isa, maghintay ka lamang. Favorite mo kulay parang si Noynoy kaibigan Shirley. Idol mo siguro si Noynoy. Bro, merienda muna. Sige bro, kumain ako kanina sa labas, kumain. Mega love shoutout po sa 2,900 viewers. Magdikitan. Natapos na kita, Shirley. Kumakanta ka. Nakasuot ka dilaw from Ledong Furniture GSA. Yan, tama nga naman. Guys, padikit naman. Iwan lang bakas guys. Sure supply ako from John Bones. J-Pads Steel Channel. Yun, padikit naman kay J-Pads. Dana daw ating Genesis Nice.
With Kalimbang, tamsak, full pack. Pasukli na lang po. Salamat. Salamat Ninong Mentor from Shirley. Good afternoon kaibigan Tunying from Manay Orly TV channel. Tamsak na po kaibigan Tunying. Shirley, dami ko pong pinanood video mo from Genesis Nice. Eldang Furniture Casey, salamat po pero wala pong politika na suot ko. Pero wala pong puti. Ano yun? Politika na suot ko. Hihihi. Banana Kyo, sarap. Tapos Royal. Wow naman. Pahingin naman. Kaibigan to niya, kumusta? From Manay Orly TV channel. Okay lang, Manoy. Nalitang ilis ko kaya anong oras na ako ngayon? Kay Suki Kera, nagbigi-bigi, hasta kandidada. May kalab siya daw, Tati Juliet, from Genesis Nice. Kay Suki Kera, nagbigi-bigi, Orly TV channel, grab ng bahay, Genesis Nice. Thank you so much from Shirley. Di ko tuloy napin si Ate Juliet. Sa nakapin ba tayo, Premier? Masakit talaga lalamunan ko. Oo nga, para kang si Pinoy Shirley from Eldang Furniture KSA. Paligid mga kaibigan. Yan, paligid naman kay Manay Orly. Oh, nagbaba ng bahay si Manay Orly. Merienda ba? Merienda oh. Biko, Maha at saka Shanghai. Palitan po muna kita ati, ano? Pwede kita makuha kay Manay Orly TV channel? RE Tutorial Hub, thumbs up down from RE Tutorial Hub. Tutorial Hub. Hindi ko pa nga pala naipipin si ano, si Shirley. Sunod ka kaibigan Shirley, kasunod. Tamsak Dan from Aida Canizares. Kaya Ate Genesis Nice. John Bones Vlog, nagbigi-bigi Indigo M Ninja 1. Neri Saneri. Dikit na ako pang 1.79 ako from Kamay. Tamsak Kapsat from Jingo Magdadaro.
Mga kaibigan, suklihan ko agad from Money Orly TV channel. Neri from Kamay TV. Orly TV channel sa bahay mo. Ako now from Ate Jean Sister Nice. Rini Bay. Vlog, nagbigi-bigi. Thank you po ma'am from Orly Money Orly TV channel. Sarap ka ito niyo, bahingi. Oh. May birthday yan kasi may birthday yan kaya nakahingi tayo mga kaibigan. Kamsat, baba ako ng bahay. Sige, baba ka lang kaibigan Jingo. Oh, sige, baba kaibigan Jingo. O, baba ka nga, magbaba ka nga. Yun, pakilablag yung mga si Jingo magdadaro. Paligid mga kaibigan at suklihan ko agad from Money Orly. Di pa ako kumakain eh. Jingo, kain ni Srila from Jingo yung magdadaro. Rene P. Vlog, Dan, sabi natin Juicy Kaor. Jingo M, Ninja 1, nag-drop ng bahay. Sis Aida, baba ka ng bahay from John Bones Vlog. Playing po sa Nakapinos from Genesis Nice. Bet Emma, I'm back. Tinaway kay Jingo. O Jingo, like number 54 oh. Idikit ko na rin oh. Idikit ko na rin na Jingo ha. Pero hindi ko ididikit yung join. Idikit ko rin ba yung join? Mega love shoutout Ate Aida Vitor. Oh, idikit ko na rin oh. Jingo. Nano. Ba't ang dahil mong tuwad? Like number 56. Oh, like number 56. Oh, like number 57, Jingo. na, 57 na, oh. Oh, di ko pa kita yung harang. May harang eh. Baka maka-operate ako. May ganap na kaya Orly from Bit Emma. Hello host, new here from Aida Vitor. Salamat naman at nakapasyal ka kaibigan Aida Vitor. Thumbs up Dan from Aida Vitor. Hi guys from Aida Vitor. Dandingin na po kay J-Pod Steel Channel. Sabi ni Larsky Vlog. Oy Kapsat ha. Isalin mo na lang ng join. Ay, pipindutin ko ba yung join? Jingo? Pindutin ko ba yung join? Harang House from Larsky Vlog. Pelong ako nag-drop ng bahay. Aida Vitor, nagbigi-bigi. Hello, Bit Emma. May garab shoutout ma'am from Money Orly TV channel. May garab shoutout Yulia channel. Tansik fruit. Hello, good afternoon. See you again. Success, God bless. From Yulia channel. Please drop your link, my friend Yulia channel. Orly TV channel, Dan tayo. Dan to yun, nag-iwan ako ng bakas. Sukli na lang kaibigan from Kamay TV. Alam mo na Kamsat mga tao, hindi masaya. Bayan mo na yan. Thanks sa padyakitos from kaibigan Aida Vitor. Bet Emma nag-drop ng bahay. Thank Kamsat from Jingo Ninja. Tambay mo na, host. Thank you from Aida Vitor. Hello my friend, all night to miss you from Yulia channel.
No problem, my friend. Thank you very much for coming, my friend Julia channel. Please drop your link, my friend. Tapos na, iba na Jingo. Oh. Iba na yung pinapanood ko. Oh, baka sabihin mo, ay, ito pa ba? Hindi, iba na yun, iba na. Dance na nakapin from Rene V Vlog. Ate Aida Vitor, nag-drop ng bahay, dating dikit. Na pala tayo kaibigan from Kamaik TV. Kamaik TV, bahay mo po, sabi ni Manny Orly TV channel. Oh, pindutin mo na. Pindutin ko pa ba yung join? Pwede bang hindi pindutin? Tumambay ako sa bahay mo, Kamay TV, nagluluto ka ng isdahos. Paalam mo na ako, sandali, tawag lang ako sa probinsya namin. Sige, Eldang Furniture KSA. Tulog. Salamat kaibigang Eldang Furniture KSA. Nagla-live ka ba? Para mapasilan dikit sa live mo. Salamat mga idol na dumikit. Dan, sukli na po. Pa-mention lang po sa hindi nasuklian. Orly TV channel, Dan, dikit kalimbang all from Shirley. Jingo M Ninja 1, nag-drop ng bahay. Thumbs up idol from Dave in Dana Vlog. Shirley, thumbs up na dating dikit. Galing mo kumanta from Nerissa Neri. Eldang, bahay mo po. Dave in Dana Vlog, nag-drop ng bahay. Dana po. Hashtag Phil Hong Kong from Larsky Vlog. Miss Nugnog, nagbigi-bigi with love in your emotion. Ay, bawi ako kamsak. Silak lang from Jingo M Ninja. Sige, ayos lang. Ay, Debitor, tamsak na po. Full package with bakas. From Manny Orly TV channel from Hong Kong. From Canada. Larsky Vlog. Hello, nice to meet you from Yulia channel. Thank you again, my friend. Thank you very much for coming to my live stream. Oo naman, pindutin mo yan, join. Yoko nga. Kain tayo idol from Dave in Dana Vlog. Darjingo, hello Tabi. Hello Dai from Jambon Vlog. Hello Yulia from Larsky Vlog. Aida Vidor, thumbs up na po. Full package with bakas from Manny Orly TV channel. Aida Canisaris, Orly TV channel. Dan, all sa'yo, pasukli na lang. Yulia channel, nag-drop ng bahay. I see your link, my friend. Yulia channel. Yulia, my friend, oh. I subscribe this one backup cellphone to your channel, my friend, Yulia channel. Like number 66 and Kalimbang all, my friend, Yulia. So nakapin tayo kay Manny Orly. And this one, my friend, Julia channel. Like number 68 and Kalimbang all, my friend. And this another one, my friend, Yulia channel.
3 backup cellphone. Subscribe to your channel, my friend. Bell all, my friend, bell all. Bye mo, Yulia, from Lersky Vlog. Kay Suki Kaira, nagbigi-bigi. Dan to kay Mike, TV host from Ate Genesis Nice. J-Pads, Ma'am Dan. Sobrahin na signal ko from Dave Dan na vlog. Sige, pabayam. Pag may nang signal, Dan na may skip mo na, skip. Kamay TV, batang 10 sa premiere. Sabi natin yung si Nice. Dive Jam Bones, may grab shoutout. Dan po sa nakapin, watch them. Watch them subscribe from Ate Adabitor. Ate Adabitor, nag-grab ng bahay ni Rizaneri. Yulia Channel, Dan Digit. Kami from ni Rizaneri. Danan sa'yo, Adabitor. Thank you from Kumari Orly TV Channel. Orly TV Channel, Dan Pulpak po from Adabitor. J-Pad Steel Channel. Orly Channel, Dan Digit with Kalimbang, Tamsak, Pulpak. Pasuklin na lang po. Salamat from J-Pad Steel Channel. Yulia Channel, Dan Pulpak. Sabi ni Adi Score. Aida Vitor, nag-drop ng bahay. Jessica Or. Miss Nugnog, nagbigi-bigi. Dave Indana Vlog, Dan Digit sa'yo from Shirley. Bet Emma, nag-drop ng bahay na Aida Vitor. Dave Indana Vlog, tambay lang ako dito. Ikot-ikot kasi ng ikot. May na-signal ko. Lakas ulan dito sa amin. Jessica Or, thank you so much sis from Yulia Channel. Jessie playing now from Aida Vitor. Dana may how you here. Kagabi pa nagluloko signal ko. Yan, Aida Vitor, nag-drop ng bahay. Sige, magdikitan lang. Trick Mongkok to Kenslon, Hong Kong. OFW ka, Yulia Channel? Or taga Hong Kong ka? Ano sa English nun? Kasi English speaking eh. Si kaibigan Yulia Channel. Kain po tayo. Merienda. Merienda time. Nasa bahay mo po ako, Aida. OFW KSA. Abi Jessica Or, Aida OFW KSA, Dan Pulpak, sabi natin Jessica Or. J-Pad Steel Channel, thumbs up dan po sir, full package with bakas, sukli ko yan sa'yo, sabi naman ni Orly TV channel to. Thumbs up ulit from Felix Midrano C. Thumbs up post from Ate Regina B TV channel. Dituhin natin signal from Kamaik channel, Kamaik TV. May galap sa to sa 2,400 viewers po. Hello, butter na.
J-Pod Steel Channel. Diyan na po. Sir, sukli ko po yan sa'yo from Money Orly TV Channel. Felix Medrano say, taga saan po kayo from Ate Jessica Or. Bet Emma, mega love shoutout po from Felix Medrano say. Sakit na ng ano ko. Sakit sa likod. Mega love shoutout, Daddy Felix. Sabi ni Ate Bet Emma. Dan full pack to Yulia Channel from Larski Vlog. Jessica Or, taga Cebu po. From Felix Medrano C. Palab po kay Emma's Channel. Palab po kay Emma Channel from Felix Medrano C. Yun, palablab daw kay Ate Emma Channel, mga kaibigan. Yulia Channel, Dan Pulpak. Hope you do the same things from Aida Canizares. Okay, salamat po Felix from Ate Jessica Or. J-Pod Steel Channel, thumbs up dan sa Bet Emma. Larski Vlog, thank you so much from Yulia Channel. Jessica Or, ikaw taga saan? From Felix Medrano C. Ay, Davitor, nagbigay. Thumbs up lang sa Emma, sabi ni J-Pod Steel Channel. Okay, salamat to Felix, sabi natin Jessica Or. Balikan ko kayo tatlo, from Felix Medrano C. Aida Canizares, bahay mo po. Ilaglag mo nang masuklian ko na from Money Orly TV Channel. Sipag ni Money Orly magdigitan, no? Yan po maganda makipagdigitan ng muna. Salamat Orly TV Channel, sabi ni J-Pod Steel Channel. Ay Davitor, nag-drop ng bahay. Dan watch then subscribe. Sabi kay Ate Jessica Or. Medrano din ang nanay ko po, pero sa Ilocos Norte po, from Ate Jessica Or. May galap shoutout po sa 19. Okay po. Insan Jessica Or. Yun, magpinsan na kayo. Magkakilala na kayo magpinsan. BTM, pasok ako sa bahay mo. Iwan ako ng bakas from Kamay TV. Jessica Or, dyan mo basukli. Thanks. From Ate Aida Vitor. Ate Aida Vitor, nag-drop ng bahay. Kain tayo, host. Sige po, kumakain din po ako ng merienda. Kain po tayo, salamat, sis Aida Vitor from Ate Jessica Or. Salamat sis Aida Vitor, sabi ni Ate Jessica Or. Palab ko po yung Emma's Channel, sabi ni Felix Medrano. Palab naman kay Ate Emma Channel. Bahay ni Emma Channel yan, kaibigan Felix Medrano. Para ipin natin. Palitan mo kita Money Orly, palitan mo na kita Money Orly. Money Orly, palitan mo na kita. Aida Canizares, thank you so much sis. I will back support you all my friend.
from Yulia Channel. Mention lang po sa nakadikit kay Emma. Punta naman dun. Kay Ate Emma ba to? Pin ko muna ha, kung kay Ate Emma Channel to ha. Ayun, abot ako from Bambam and Ma'am TV. Yun, salamat Bambam and Ma'am. Baba ka na agad ng bahay, Bambam. Felix Medrano, yes po, sabi niya Felix Medrano. Sige. Magkape din ako ngayon, nagugutom ako. Nakita ko, Sios, nagmimerienda from Larsky Vlog. Sige po kaibigan Tanying, from Manay Early TV Channel. Harang ba po from Bambam and Ma'am TV. Salamat Bambam ha, salamat. Supporting Loads from Bambam and Ma'am. Mega love shoutout sa 2100 viewers po. Salamat sa 66 thumbs up. Bambam and Ma'am TV nagbigi-bigi yung Jessica Or. Dami na. Isang bigi-bigi lang kaibigan Bambam and Ma'am TV. Bisaya ka, host? Hindi, Tagalog ako, Tagalog. Tagalog, Bicol, Pangasinan. Tagalog, Bicol, Pangasinan ang lahi ko, kaibigan. Manny Early TV Channel. Nagbigi-bigi. Nag-drop na ba si Manny Early? Felix playing now from Aida Vitor. Bambam and Ma'am TV nagbigi-bigi. Aida Vitor nag-drop ng bahay. Jan Bones. I'd W. KSA. Dan Sayosis from Jan Bones Vlog. Aida Vitor Dan from Jan Bones Vlog. Manny Early nag-drop ng bahay. Bambam and Ma'am. Hello, nice to meet you from Julia Channel. Tamsak Idolos from Gomer Pabaya official vlog. May galap shoutout kaibigan Gomer Pabaya. Salamat sa pagsilip mo ulit. Long time no see. Meron pa tayong 50 minutes. Jan Bones Vlog, hello sis, nice to meet you from Julia Channel. Gomer Pabaya, Premier, bakasan lang mga idol, balik agad from Gomer Pabaya. Padikit naman sa nakapin. Sa nakapin po. Sa nakapin, padikit. Pang 9 Eden ako sa iyo. Bet Emma, sukli na lang kaibigan. Ay, babalikan ka dyan, kaibigan ka Mike, basta magbakas ka. Nagbabalik yan si Ate Emma. Bang. Oy kaibigan, tiwala naman ako sa'yo. Magbakas ka lang. Kilala ko mga yan.
Yan, si Manny Orly, magbakas ka lang, babalikan ka niyan. Yan, si Gomer Pabia, magbakas ka. Meron ka tunying. Okay. Basta magbakas ka lang, bakasan mo lang lahat sila. Pag di nagbalik, sabihin mo sa akin, mention ka. At sa susunod na LS ko, sasabayin natin para masuklian ka. Baka nakakalimutan. Nagbabakas yung mga yan, nagbabalik. Mula nung nag-YT ako, kadikitan ko na yung mga yan, si Manny Orly, yan, si Ate Jessica Or. Matagal ko nang dikit yung mga yan. Thumbs up host from Mama's Vlog. Mega love shoutout Ate Mama's Vlog. Mega love shoutout sa 2300 viewers. Salamat sa 68 thumbs up. Salamat Manny Orly. Nagpalipad na naman kayo. Salamat sa palipad nyo, Manny Orly. Salamat. 6.99 Canadian money. Tama na yan, Manny Orly. Tama na yan. Nakakailang palipad na kayo. Sobra na yan. Na-reach naman na natin ng $100. Kaya ayos na yan. Naghihintay na lang tayo ng pin. Salamat ulit Manny Orly, Orly TV channel. Salamat ulit sa iyong pagpalipad ng 6.99 Canadian money. Dati dikit na nakapin from Gomer Pabaya. Shedges at Bahrain. There, I'm late. Very busy. Thumbs up done. No problem my friend. Shedges at Bahrain, no problem. Thank you for thumbs up my friend. Thank you and thank you very much to coming to my live stream. Kamay, bahay mo po from Felix Medrano C. Mama's Vlog, salamat host from Mama's Vlog. Manny Orly TV channel, nag-grab ng bahay. Alagad ni Jibril Vlogs. Hello host from Alagad ni Jibril. Wow, sana all may pakulay from Genesis at Genesis nice. Yan yun, pag sumahod ako at papakulayan ko rin kayo mga kaibigan. Nakasulat naman sa akin sino mga nagpapakulay. You're welcome kaibigan Tanying, sabi ni Manny Orly TV channel. Salamat ulit Manny Orly ha, salamat. Thank you very much, salamat sa mga palipad mo. Nakakailang palipad na kayo. Mama's Vlog. Napod ka, Didin Naha from Gomer Pabia. Host pa jacket po. May jacket na kaibigan alagad ni Jibril Vlog. May kalab shoutout sa 2,800 viewers. Magdikitan. Aida Vitor, Felix Dan Pulpa. Bambam and Ma'am TV nag-drop ng bahay. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. J-Pads in Steel Channel. Aida Vitor Dan Dikit with Kalimbang thumbs up. Pulpak. Pasaklin na lang po. Salamat. From J-Pads Steel Channel. Herlang House nakabigi from John Bones Vlog. Salamat kaibigan John Bones. Kamay TV nag-drop ng bahay. Hasta Gomer Pabaya Special. Thumbs up na po. Full package with bakas. Sabi ni Manny Orly TV Channel. Shedges at Bahrain. There, please help to improve my channel. Please drop your line, my friend, CJ at Bahrain. Yun, CJ at Bahrain, nag-drop ng bahay. Alagad ni Jibril, nag-drop din ng bahay. Bambam in Mom's TV. Biggie. Alagad ni Jibril Blagos, 135 na lang, kulang sa WhatsApp ko. Ano bang main mo kaibigan, alagad niya, no? Teka lang, dikitan ko muna si ano. Si CJ. Ay, daan ko lang si CJ.
Si Gisat ba rin, oh? I subscribe this one backup cellphone to your channel. Like number 20, my friend CJ. In this one, my friend. Second backup cellphone. Like number 21 and bell all, my friend. Second backup cellphone. And this one, my friend. 3 backup cellphone. Subscribe to our channel. Oh, Tagalog ka naman pala, kaibigan. Pangatlo ngayon daw, like number 22, pangatlo. Pang-apat. 167 ka na, 167, oh. Like number 23, 24. May nag-subscribe na sa'yo, may nag-subscribe. Panoorin ko lang. Saglit ka lang, alagad ni Jibril, ha. Saglit lang. Parihata na sad si Dam na human nako nimo sa from Mama's Vlog. Orly TV channel, dating kaibigan from Felix Drancy. Thumbs up from Manny Florencio Mongkawi. Alagad ni Jibril Vlog, nag-drop ng bahay. Bambams and Ma'am TV. Love and Cry emoticon. Silip lang busy from Manny Florencio Mongkawi. Si Gisat pa rin, nag-drop ng bahay. Bambam and Ma'am TV, nag-bigi-bigi with love. J-Pad Steel Channel. Kamay TV, Dan with Kalimbang. Thumbs up kumpal. Pasukli na lang, salamat from J-Pads. Aida Vitor, Dan, 3 banan sa'yo from Felix Drancy. Hasta Gomer Baby Official, thumbs up. Dan na po, full package with baka sa premiere mo from Manny Orly TV channel. Jessica Or, Mama's Vlog, Dan full pack. Sabi natin Jessica Or, Mama's Vlog, Gomer. Dan na kita from Mama's Vlog. Bambam and Ma'am TV, nagbigi-bigi. Guys, please dikit kayo sa akin. Sure. May, balik. Sa Ma'am CDs in Bahrain. Orly TV channel, Dan sagli sa'yo from Gomer Pabea. Bambam and Ma'am, nagbigi-bigi. Bambam and Ma'am TV, Dan full pack from Jessica Or. Bye mo Jessica Or, sabi ni Mama Vlog. Yes host, thanks much from CG's Brain. Larsky Vlog, Dan na po kay Aida Vitor. Salamat po. Suklian ko kayo from Bambam and Mams. Thank you Gomer Pabea from Manny Orly TV channel. Mama's Vlog, nag-drop na ba? Hello po, magandang hapon po sa ating lahat from Mary Ann Pili. Okay maya, sukli sure yun from Sergio Sadbarin. Lasky, thank you. On the way po from Aida Vitor. Binabalikan ko na yung mga dumikit kuya from Bitema. Thank you. Gomer Pabaya official vlog. Nag-drop na bye. Thumbs up. BL from Bob Vlogs. Ate Jessica, nagbigi-bigi. Thumbs up lang host from Bob Vlogs. Sino ba itong Bob Vlogs na to? Bambam and Ma'am TV, nagbigi-bigi. May kalab siya sa lahat from Bob Vlogs. Padigit po from Bambam and Ma'am TV. Support host from Bob Vlogs. Sino tong Bob Vlogs na to? Jessica Or, nag-drop ng bayad si Manny Florencio. Ans Vlog, hello everyone from Ans Vlog. Sergio and Bahrain, nag-drop ng bahay, dikit at comment. Magdikitan po, magdikitan. Para makarami po kayo ng makarami ng subscriber.
Unahan nyo na po, mag-mention lang po kayo sa mga dinikitan nyo para mabasa nila at mabasa ko rin. Hello everyone from An's Vlog. Dan po kay Mama's Vlog, sabi ni Larsky. Nakababada lang dang sa'yo kuya. Nakababada lang sa'yo kuya. Ewan ko lang, work muna. Nakababad pala, nakababad lang. Sige. Oh, singi saging. Jacket house please. Meron na may jacket na, nahuli lang. Marami na po ako nabalikan mga galing sa'yo last Monday. From Jan Sirdan. Sige, thank you naman. Thank you. Kamek TV, Dan. 3 ba na sa'yo, idol? From Mr. Chip. Sino ba itong wablog? Baba na ba yung wablog? Jipad Steel Channel. CJSN Bahrain. Dan Digit with Kanimbang. Thumbs up. Full pack. Pasokli na lang. Salamat. Saan kayo nagbakas? Wala naman ako nakita. Baka na traffic pa. Wait ko na lang po. From Betema. Thank you. Bagong kaibigan po from Wablogs. Sige. Salamat naman. Salamat sa pagpunta kaibigan Wablogs. Bamba and Ma'am TV Tamsak. Dan na po. Ma'am full pack package po with bakas sa expo mo. From Money Orly TV channel. Salamat po sa ko kayo from Bamba and Ma'am Vlogs. Hello host from Cecil Adventures, Puhang Friends. Hello din po, salamat Ate Cecil Adventures from Puhang Friends. New challenge po guys. Sa di pa nakasilip, arat na from An's Vlog. Ay, ito pala yung Unvlogs. Ikaw yung nag no bra challenge na naliligo no. Silipin ko nga. Ito nga yun si Unvlogs. O baka bago na naman to. Ay, ito nga. Ito, dikitan ka na oh. Dikitan ko na Unvlog sa An's Vlog. Kalimbang oh, like number 282. Naalala ko yung ano niya, An's Vlog. Napanood ko na yung ano, yung ligo mo yan, naliligo ka. Nakasupport na sa ito. Oh. Singapore An's. Ito, nakadikit na sa ito, nakadikit na oh. Panood ko lang. Tapo, dikit ko sa'yo, An's Vlog. An's in Singapore. Yan o, pinapanood ko. Nasa ads. Tamsa Coast, Harang from Cecil Adventure. Dan po sa nakapin from Cecil Adventure. Biglang busy sa work from Gemini Vlog. Bambam Kalimbang all, pasukli po, sabi ni Gomer Pabea official vlog. Bambam and Ma'am, TV Tamsak. Dan na po ma'am, full package with bakas sa expo mo. Singaporean, full pack po, sabi ni Wab Vlogs. Salamat sis, Mama's Vlog, sabi ni Ate Yusigor. An's Vlog, dikit na ako sa'yo. Pasok ako sa bahay mo. Iwan ako ng bakas, sukli na lang from Kamay TV. Guys, maya sukli when I am free. Sure you, God bless from CJS in Bahrain. CJS in Bahrain, nag-drop ng bahay. Aida Peter, nagbigi-bigi. May grand illness ako guys.
Ngayon October 29, 9 PM Pinas time. Sa gustong sumali, arat na 50 GCash and 100 GCash or palipad. And yes, may parapol ako sa mga member ko. 200 GCash palipad. Yan o, si Hans Black o, may grand premiere. May GCash, 50 GCash, 100, saka 200 na palipad. Dalawin nyo na po, dalawin nyo. Kalimbangan nyo po para makapunta kayo. Ako po, nag-iisip ako ng aking Grand LS. Gomer ba yan, nag-grab ng bahay, Nuwa Vlogs, Mamas Vlog, OTW. Yan. Silipin ito, Nuwa Vlogs ha. Vlogs. All right, Orly TV, hello. From Ans Vlog. Wab Vlogs, ay dikit ka na sa ito ha, kaibigan Wab Vlogs. Ano ba yung gamit mo dito? Ay, okay. Dikit ko na sa ito, Wab Vlogs. Una ko na, Wab Vlogs. Basta magsuportahan lang po tayo, walang problema yan. Magsuportahan lang po tayo. Like number 69 ako, kaibigan Wab Vlogs. Maiksi lang yung video, maiksi lang yung video ni Wab Vlogs. Kaya madali pong dikitan. Matagal kasi itong anong to ni 8 minutes. Pinapanood ko naman yung paliligo mo. Ayun, pinapanood ko. Ma'am Jessie, Pulpak from Wab Vlogs. Mag-iwan na po ako ng bakas. Nag-iwan na po ako ng bakas. Sabi ni Ate Gini, Sister Nice. Mamas Vlog, thumbs up na po. Ma'am, full package with bakas. Sabi ni Manny Orly TV channel. Hans Vlog, new challenge ko guys. Sa di pa nakasilip, parat na. Bye-bye Idol Genesis from Gomer Pabea. Out na ako, 4 PM kasi LS ko Idol. Mag-sit ako. Sige, kaibigan Felix Midrano si. Silipin din kita. Baba mo na bahay, kaibigan Felix Midrano. Baba muna ng bahay, kaibigan Felix Midrano, silipin ko. Idikit ko dito sa malulubat kasi itong main ko, malulubat yung main ko eh. Hindi kita masusuportahan. Para maano ko dito sa laptop. Singapore Hans Vlog, Dan Pulpak. Ate Jessica, nag-drop ng bahay. Gomer Pabea official vlog, Dan sa'yo, sabi ni Cecil Adventure. Hans Vlog, 156 ako, naliligo. Wow, salamat, sukli na lang. From Kamay. CJ at Baray, nag-drop ng bahay. Guys, pa-support nyo channel ko. Sure, may sukli kayo. Bukas na lang ako mag-live, kuya. Sige, Ate Emma. Sige. 29 minutes nang nalalabi.
Cecil Adventure, nag-drop ng bahay. Wab Vlog, alright. Full pack pa po, balik lang po. Salamat po from Wab Vlogs. Dan sa'yo. John Bones Vlog, sabi ni Larsky. OTW sa to Singapore ang vlog from Mr. Nice. Guys pala vlog naman, sure balik ako from John Bones Vlog. Shaggy OTW po from Wab Vlogs. Manood po mga kaibigan na manood ha, wag pong dan ha, wag pong dandikit, ayaw ko po ng ganyan. Sinasabi ko po sa mga pumapasyal sa akin, hindi po para sa akin to, para sa inyo. Wag dandikit. Gusto ko po manood. Katulad po ng ginagawa ko, pinapanood ko po. Ayun o. Kahit ads so pinapanood ko para pare-paras tayong matulungan, hindi pare-paras lang tayong malagasan. Ayaw ko po mga dandikit, ayaw ko po ng ganyan. Gusto ko po manood, mas maganda basahin, kahit basahin ko yan lahat, basta ayaw kong mabasa yung mga dandikit na yan. Na-high blood ako sa mga ganyang komentaryo. Gusto ko yung nakakatulong, hindi yung kahit mapaos ako, basta mag-comment kayo ng maganda. Pero pag mga ganyan dandikit, ayaw ko niyan. Ako hindi para sa akin to, para sa inyo po to, hindi para sa akin to. Bukas na lang ako mag-live kuya, sabi ni Bitema. Sige. Larsky Vlog, OTW, John Bones Vlog. Idol Vitor, nag-drop ng bahay. Hello host, good PM bro Mama Milods. Salamat po Mama Milods, salamat John Bones. Di ko masyadong narinig host. From Bambam Sinmans TV. Hello host, Dan Tusok na from Kapitanang Nermits yun. Salamat dati Kapitanang Nermits. JJ's fullback na po. Sir Nice. Ang bigi-bigi. Tama, manood muna para sulit from Kamay TV. Sila Adventure, Dan Sukli from Gomer Pabaya. Mga nagbang madali house, lagas din yan. Lagas din po yan. O nga eh. Mamaya sisisihin nyo kasi, mamaya pag nalagasan kasi kayo, akong sisisihin nyo. Sabihin nyo, yung mga dinikitan ko kayo, puro nalagas, puro hindi naman nagdikit. Maganda na yung lahat tayo, hindi masisi. Kaya ayaw ko ng mga ganyan, mga dandan. Ayan, tapos na oh. Wala naman tayo pupuntahan siguro. Kasi minsan may nagreklamo sa akin. Bumalik sa akin, paka-live ko, kinabukasan, nag-live ako, nagreklamo sa akin, mga dumikit daw sa kanya, puro nalagas. Eh di pati ako napahamak. Kaya gusto ko manood. Malalaman naman pag nanonood eh. Kuri ka dyan katanyang from mga Milods. Magsusugli na po muna ako. Ninja muna gamitin ko para di malakas sa bakas. Okay lang kahit ninja ang idikit. Basta ibalik ang main. Walang problema yan. Kasi ang main pang ano yan, pang ano lang yan, tawag ito. Pang free gift lang yan, yung ninja. Ibalik niyo yung main niyo para pare-paras tayong matulungan sa Watch Hour. Siyempre nood, alangan, sayang pagod from Wab Vlogs. Oo nga kaibigan, manood, kaya nga sinasabi ko manood. Tama po, mas better na 5 more minutes. Watch. Oh, basta sabi ko nga manood na lang kasi ayaw ko masisi na naman eh. Baka sabihin, mamaya. Sabay, kaya tayo na pumunta sa LS para makatulong.
Daming gadgetos from ano lang yan, hiram lang yan sa kapitbahay. Kapitan ng Nilmits. Wow, sabi from Kapitan ng Nilmits. Puso mo host from Kapitan ng Nilmits. Di okay lang, pinapaliwanag ko lang ati Kapitan ng Nilmits. Orly TV channel, dan dikit sa'yo. Mama Milods, nagbigi-bigi. Jessica Or, nagbigi-bigi. Thank you Mama Milods. Mama's Vlog, sabi ni Manny Orly TV channel. Gomer Pabia, official vlog, nag-drop ng bahay. Salamat Orly from Mama's Vlog. Ams Vlog, nag-iwan na ako ng 3 banana sa bahay mo. Sabi ni Felix Indrano si. Lulubat na ako. Natsambahan din kita. Mag-LSO, sabi ni Kapitana Nilmits. Pwede ba magtamsak ng premier ko host? Pwede ba magtamsak? Ay, pwede pa tamsak. Sige, baba mo. Felix Indrano, done po sa'yo. Idol from Nerissa Neri. Tamsak Kabsat. Daan tambay mo na, work mode pa from Maria Duca. Nerissa Neri, nag-drop ng bahay. Thank you po sa mga dumikit. Thank you po sa mga dumikit po. Biyahe mo na host. Salamat po. Balik lang ulit from Wa Vlogs. Sige, salamat. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Opo, tama host. Ako din host. Bigyan mo ako kasi lagi-lagas host from John Bones Vlog. Teka lang. Nabigyan natin kita kanina, 4 Mag-clear list ka kasi kaibigan John Bones. Sa Mike TV, nagbakas ka kasi di ko makita sa notification mo. Pwede pa ulit. Kaibigan kamay ko, hindi daw nakita yung bakas mo. Sabi ni Ate Emma. Kaya pag sinabi na dikit na daw, agad-agad. Hindi naman nag-watch, basta na lang nagdikit. From Kapitana Nilmits. Tama, nood tayo para sa ikabubuti ng ating channel po. O manood tayo para sa atin naman. Yun hindi naman para sa... Hindi naman para sa ibang tao yun, para sa atin naman eh. Matagal na ako nagbalik, manood pa ako sa video from Mama's Vlog. Oo, malaman sa views. Kung nadagdagan ang views, tumingin mo, paglapag mo ng link, agad-agad, sabihin dan dikit, wala pang 1 minute, dikit na daw ha, imposible talaga yun, from Kapitana Nilmits. Napasyal lang ako, pinagrad nyo, kuya ko na si You Vlogs. Okay lang po yan, walang problema, salamat sa pagpasyal mo sa akin. Iniintay ko nga yung kuya mo, hindi napasyal sa akin, pero okay lang yan, busy yata sa trabaho, walang problema yan. Regards lang sa channel ng kaibigan mong si You Vlogs. Ibaba ko ninja ko ha, balikan ko ng main ko ha. Katunying, sige Mami Lods. Okay lang po ba ang salubungan ng main? Okay lang yan salubungan, basta manood kasi hindi malalakas yan. Maniwala kayo sa akin. Gawain ko na yan, hindi ako mamonetize kung hindi ko gawain yan. Walang salu-salubong na sinasabing salu-salubong, walang salu-salubong na sinasabi. Basta manood po kayo, panoorin niyo po yung video, mag-comment kayo ng nararap yung mag-comment kayo na naayon sa video. Kahit magsalubong kayo, walang lagas yan. Maniwala kayo sa akin. Gawain ko po yan. Ang problema dyan, kung pinanood mo, tapos yung kasubscribe mo, hindi naman nanood, yun, lugi ka. Huwag po kayo maniniwala sa salubong mo. Kalukuhan yan. Kaya po nasasabi ang sub to sub. Ang sub to sub po, kaya po nasasabing sub to sub. Yun po yung mga
Pagka-click, kalma ito. Ito po, si ano, Aida Vitor. Yan. Yan po ang magiging sub to sub, ganyan. Pag pinindot po yan, tika lang po. Yan o, pagka-click nyan, tapos, ayan o, yan, subscribe muna ha. Pagka-click nyan, subscribe, kalimbang all, yan, kalimbang all, tapos balik dun sa live, balik dun kay Tunying, yan, sub to sub yan, walang mangyayari dyan. Ako pag ganon, pag ganyan na ano na ang binababa is yung bahay mismo, pinupuntahan ko muna yung ano, pinupuntahan ko yung video, kiniklik ko yung post video, yung latest video, pinapanood ko. Yun po ang walang kalagas-lagas. Kasi yung iba naman tamad. Alam nila nagbaba nga ng bahay nga yung binaba, walang video. Ang ginawa naman nung nag-subscribe, sinubscribe, kalimbang all, tapos balik dun sa live. Ang dapat ganon, kung ang binaba ay bahay, pag subscribe mo, kalimbang all, punta ka dun sa video, panoorin mo yung latest video. Yan po ang tamang pamamaraan. Kasi pag nakitang bahay ang binaba, subscribe lang, tapos kalimbang all, babalik na sa live. Pindutin niyo po yung video para manood kayo dun sa latest video. Para wala nakalakas-lakas, tapos mag-comment kayo. Mega love shout out my friend Dumbo Limbo. Willie na Basuel, magandang hapon no, from Willie na Basuel. Nirisan na rin nag-grab ng bahay. Salamat. Hashtag either from Larsky Vlog. Pahingi jacket house, meron na po ah. Kapitana Nelmits, meron naman jacket kanina pa po ah. CJ's Dan also from Aidas Canizares. Tamsakos from Challenge. Sana mamaya 6:30, pasyalan nyo po ako kapag may free time po kayo. Punta sana kayo from Ate Genesis Nice. Mama Mels TV. Pinandidikit ko yung bahay ko, Katunying, kaya ibinaba ko itong Mama Mills. Okay lang po Ate Mama Mills. Ay, Vitor, dana sa tabing dagat from Mama Mills. Challenge na grab ng bahay. Naku, kaya pala kinabukasan lagas from Mama Mills. Dapat kasi yung mga nagbababa, mga kaibigan, ibaba niyo po yung ano, ibaba po niyo may video, wag po yung pinakang main bahay niyo. Para may mapanood po yung ano, may mapanood po yung magsusubscribe. Korek ka dyan, house. Walang lagas yan from Genesis Nice. Opo, yan po kasi ang gawain ko eh. Isinishare ko po sa inyo yung gawain ko. Ako po, 5 months lang po ako nag-YT. 5 months lang po ako nag-YT ah. 5 months ako na-monetize. Yan ang ginagawa kong pagdidikit. Hindi po sa pinagyayabang ko na naging monetize ako ng 5 months. Ginawa ko lang po ng tama. Kaya na 5 months po na monetize ako. Yun nga lang, pinahirapan ako sa pag-apply. Dahil mali-mali yung aking Gmail account. Tama ka dyan kuya, from Beth Emma. Diyan sa grab ng bahay. Kapitan Elvis sa grab ng bahay. Cecil Dan po, thanks from Aida Vitor. Harang house. Iwan lang po ng bakas mga kapatid. 100% babalikan ko po kayo from Kapitan Nelnets. Babalikan kayo na ni Kapitan Nelnets. Sana po mapolwatch nyo din videos ko from Bambam in Mom TV. Baba nga po ng bayan ng Kapitan Nelnets. Yan o kay Kapitan Nelnets tayo nakapin. Mga pa-jacket.
Kay Mama Mels, meron na po, meron na. Kaibigan, anong oras ka matatapos? Pwede po sumali. Pampari Maria Duca. Matapos na ako. Last 16 minutes. Last 16 minutes. Silip lang tapos sasabihin Dan from Betema. Oh, pinapaliwanag ko. Ganon ako magdikit, ganon. Kaya pinapaliwanag ko po sa inyo. Kaya pag na... Kasi yung mga... Hindi naman lahat. Kasi pag nababasa ko yung ganyan, dan dikit. Na high blood ako pag ganon. Ayaw ko ng ganon kasi Kaya sabi ko manood. Kahit napakahaba ng comment nyo, babasahin ko yan. Huwag lang ako makabasa ng dandikit. Dandikit, pasukli. Kaya ako ng ganyan. Daming ganyan, nos. Wawa naman yung full watch or inaabot kasi 5 to 6 minutes. Sisilip lang tapos sasabihin Dan from Betema. Tama ka, Katunying. Kaya ako nanonood, Paul. Paalam mo na, Katunying. Pipick up mo na ako from Kamike TV. Sige, kaibigan Kamike. Challenge Dan sa Bilo-Bilo from Mami Lods. Hinahanap ko yung bakas from Betema. Bamba ni Ma'am TV nag-grab ng bahay. Dami mong harang from Mama Mids TV. Larsky Vlog, Dan dikit na po. Ako sa'yo, sabi ni Manay Christ follower. Bakit anong Gmail mo at nahirapan ka? Mali yung naging Gmail ko, ate. Kaya nahirapan ako. Sige, dikitan ko na mga kaibigan mo dito, Katunying from Mama Mills TV. Nere sa nere, Dan sa'yo from Mama's Vlog. Pero okay na Mama Mills. Okay na. Naayos na rin namin. Ayos lang kaibigan. Sa susunod na lang, from Maria Duca. Guys, nasublihan ko na lahat ng ticket sa akin. Salamat sa tiwala from Jan Vance Vlog. Bambam and Ma'am TV nag-drop ng bahay. Piniplay ko na ang nakapin, sabi ni Mama Mels TV. CG nagbigi-bigi, nakikinig lang sa'yo na lang. Hihi, from Maria Duca. Mama's Vlog, thumbs up, sisi dating dikit. Jessica Or, Kapitana Nelex, Dan sa'yo, full pack. Sabi natin Jessica Or. Ate Jessica Or, Mama Vlog nag-drop ng bahay. Patamsak naman dyan from CGTV. Baba ng bahay, kaibigan CGTV. Memories bring back in Oman from Mama Mills TV. Host mga palangga, 100% po ako, bumabalik po. Asahan ninyo, makita nyo ako sa mga comment section nyo kapag may mga uploaded kayo. Meaning to say, full pack talaga ang binigay ko. Oh, okay. Kilala ko to si Kapitanang Nilmits. Minsan ko lang nakilala to si Kapitanang Nilmits. Pero honest siya. Totoo yung sinasabi niya, totoo. Oh, thanks you. Sa papin, from Kapitanang Nilmits. Bye-bye, kaibigan CJ. Bro CJ. Dititan ko na pinapanood ko din muna from Mama Mills TV. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Balikan ko po ang lahat na dumikit at nag-iwan ng bakas po. Mama's Vlog nag-drop ng bahay, Mama Mills. Patamsak sa premiere ko ha. Tonying at sa mga kaibigan mo dito from Mama Mills. Sige pa, anuin ko lang si Kapitana Nilmits. Kasunod kita Mama Mills TV. Nasaan na yung Nasaan na yung premiere Mama Mills? Yung mga nadikitan ko pala kanina, maraming salamat po. From CGTV. Hintayin mo magbalik bukas, kaibigan CGTV. Narisalan po, sabi ni Cecil Adventure, Puhang Friends. Patamsak sa premiere ko Tunying at sa mga kaibigan mo dito. Bababahay, kaibigan Mama Mills. Ayan, pinapanood ko. Ngayon si Kapitana. O sige. Babae na bahay mo.
Larsky Vlog, Dan po kay Cecil Adventure, nanood po ako sa video mo. Yun. Yan ang mga gusto kong basahin. Kahit mahaba, basahin ko yan. Harangos from Larsky. Nakababa na Katunying. Inihaw na tilapia. Nasaan, nasaan? Pakibaba ulit. Kasi para hindi ako mag-backride. Backride na pala. Anong oras? 6:30 na, 6:30. Oh, sige, nandun ako ating agencies, no problem. Bell all kayo sa akin, kaya nandun ako, maliban lang pag malit ako. Pupunta ako mamaya, papakain ako ng manok, pero may nagtanggal ng isang like, oh. May nagbawi ng isang like. Sige, bawiin mo yung like mo. Kung di mo nagustuhan yung sinabi ko, walang problema sa akin. Guilty siguro yung kaya tinamaan eh, guilty. Yung nagtanggal ng isang like. Nakababa na ka, Tanying, inihaw na tilapia. Tanying, dalawa ka po mamaya. Opo, dalawa ko may ate. Dalawa ko. Comment lang po ng tama. Wag po spam comment. Hehe. Ayun na, nakababa na host. Nako, sa akin nga, wala pang nakakabalik ata from Mama Mills. Host, bigi-bigi lang po. Ho, till you end. Magluto muna ako ng lunch po from Kapitan Anil. Sige po, sige po. Haha, baka nasilyan. Maris po, maredo ka. Imbawi na dimension na like. 80 ata tata, 80. Imbawi na ako, bawian mo. Tinamaan siguro na sinabi ko. Tinamaan. Tamsak lang sabat na here from CGTV. Willie na Basuel Dan from Nerissa Neri. Ang mga ganyan taong ayaw mo pagsabihan, gawain nila yan. Eh, walang problema sa akin. Bambam TV, Dan. Salamat, tinapos ko video mo. Dan Mama Mels TV from Willie na Basuel. Lens Kusen at si Sis AIDS. So, OFW si Kapitana. Dana sa channel nyo from Mama Melods. Daming mama dito ah. Mama Melods, Mama Vlog. Tapos ano pa yung mama isa? Meron pang mama isa eh. Mama Mills TV. Yun. Sa'yo ba yan lahat Mama Melods? Mga vlogs, nag-grab ng bahay, hayaan mo sila Katanying. Oo, bayaan ko mga yan. Mama's Vlog, Dan po from Cecil Adventure. Ha ha ha. Puro mama. Mama Genesis. Puro nga mama eh. Okay Ma'am Nerissa, wait po. Balikan ko po kayo lahat, promise po. Coming from Mama Willie na Basuil. Mama Cecil Adventure, nag-grab ng bahay. Mama Mels TV, oo. Haha, budol yun bro. Kapag ganyan ang mindset. Oh, budol yun bro. Nagbawi siya ng like oh. 80 yan kanina, 80. Natapos na ako magpaliwanag, naging 80 na. Sa lahat ng nag-iwan ng bakas, babalikan ko po kayo after loto mo. Yan ang mga yung mga ganyan, hindi nakasuporta yan sa inyo. Gusto lang yung suportahan, gusto lang yung makarami, kaya ganyan. Iwan ko lang kung may makakapagsabi dito na hindi 100% na sumuporta si Tunying. Iwan ko lang kung may magsabi. Ako pag sinabi ko suportahan 100%, 101 pa, may sobra pang isa.
Nag-live nga din ako kanina, 3 hours lang, kakatapos ko lang din kanina from Mama Mills TV. No worries po, we are connected po from Kapitana Nelnitz. Ay Debitor, nag-drop ng bahay in Mama's Vlog. May kalab shout out sa 1900 viewers. Yun, ano na lang po, 70. 6 minutes, 6 minutes. Last 6 minutes. Salamat sa 80 oh. Nagbalik na sa 80 oh, 80 thumbs up. Bumalik na sa 80 thumbs up oh. Siguro na konsensya. Totoo siguro sinasabi nito yan. Nagbawas na naman ang isa oh. Laban bawi, laban bawi. Oh. Kapitan Anelmis, narikita na po kita. Sa akin niya kanina, akala ko naman nagmamadali agad-agad. Biruin mo, binababa ang kanyang bahay, sabi nung isang bisita ko. Masisipa ako ni Lolo. Tatanggalan ko daw ng jacket. Kay Mama's Vlog pala yun, Dan Dikit. Baka naka-BG lang host from Mama Mel's TV. O baka naka-BG lang yan, naka-BG. Playing now, saan nakapin? Baka gagawin tuwa, tingnan nga natin. Maganda pa gawing tuwad. Para mas maganda. Last 5 minutes, last 5 minutes. Maganda po ako last 5 minutes ha. Salamat po sa 2200 viewers. Mga milods, dan sa'yo, full package. Coming from John Bones Vlog. Thank you very much mga kapalangga sa mga nag-iwan ng bakas po. Honest po ako, balikan ko po kayo. Opo, babalikan kayo na ni Kapitana Nelmitz. Nakilala ko po yan kay Ate Beats. Si Mama Mills TV ba? 1 subscribe pa lang. Si Willie Basuil po ito. Nasa kanya po kasi ako now sa main course. Sige, okay lang. Hindi ko nakita, ka lang. Thank you very much sa palangga. Si Mama Mills TV ba? 1 subscribe pa lang. Si Willie Basuil po ito. Thank you, Skip Safe from Ate Ginister Nice. Dahil sa nakapin from Cecil Adventure. Nere sa Nere nag-grab ng bahay. Babay ninyo from Mama's Vlog. Angel ako ni Tita Beats. Daily kaya may ako sa kanya kung hindi ako maging honest. Opo, pare-paras tayo Angel ni Ate Beats. Salamat to sa lahat. From Jusidor. Punta ka kay Mama Milods. From Mama Mills TV. Sige po Ate Mama Milods. Mama Mills. Puro mama to ah. Mama's Vlog. Ala. Mama Mills. Mama Milods. Mama Kapitanang Nelmitz. Puro mama to ah. Siyempre kay Lord, matakot tayo. Magsinungaling yun. The best yun, the best. Tama po yan. Dami mama house, ha. Puro nga mama eh. Ayos lang yan. At least may mama tayo. Mama Milods, Dan Dikit sa'yo. Salamat po. Yan, nag-82 na oh. 82 na yung thumbs up oh. Nagbawi na. Final answer na siguro yan. Final answer na yan. Wala na magbabawas.
Mama Mills, isa lang ang account niyan, Katanying, Mama Milods. Pag pinuntahan mo link niyan kay Mama Milods, ang punta niyan. Okay po. Manik Reyes Palmer, bigi-bigi. Natuwa ako at masaya, brother. Natuwa ako at masaya, brother. Pas lagi ko kita comment section ko. Ano yan? Paas lagi ko kita comment section ko. Hihihi. Hindi yan ninja from Amils. Ibig sabihin, kasi naka-full pack ako sa kanya from Kapitana Nelnets. Di po ako nag-ano, lagi po akong kalimbang all. Yes, brother. Pa-shout out, pa-as host. Mama's Vlog, Dandikit. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Coming from Mama's Nails TV. Coming from Mama's Milods. May naman ang pangdikit natin. Hey, baka naman. O, sige, may naman. Bigyan naman. Last 1 minute. Oh, nag-83 na oh. Make love shout out my friend Pax Disogling. Number 83, like. From Pax Disogling, my friend. Thank you, my friend. Nakahabol ka pa. Mag-e-end na ako. Last 1 minute. I will end, ano nga English doon? I will end the live stream, my friend, Pax Disogling. But thank you very much for 1 like, 1 thumbs up, my friend. Salamat Manny Early TV channel ha, Manny Early, salamat, alam ko na andyan ka po. Salamat po sa palipad mo uli na $7. Hindi na pala $7 yun eh. May higit pa pala kasi 281 no, 281.24. OTW na po sis ni Rizan Eri. Naku, sayang. Sige, bye-bye sa lahat. Sana pabalik na lang din. From Mama Mills TV. Oh, babalik yung mga yan. Huwag kayong mag-alala. Mama Mills, Mama Milods, and Mama Nelnets. Harangos from Larsky Vlog. Kapitanang Nelnets. Dandikit po. Watch 5 minutes video. Sayang Adidas. Pampax Disogling. No problem, my friend. Balik ka na lang sa next LS ko. Pero next other day ah. The other day. Bukas wala po akong live. Sunod po. Pag nagkita po tayo sa isang LS, ipaki-remind niyo po mga kaibigan na napaayuda. May mga pang-ayuda po ako dito. Hindi pa ako nakapag-ayuda kasi hindi ko mababasa lahat. Ngayon pag ito si ate Kapitana Nelnets. Naayudahan ko na po to kasi pinag-graduate nga namin ay nalagasan to eh. Nalagasan to si Kapitana Nelnets. Ngayon sabi ni Ate Bits, lagyan mga kaibigan tunying. Kaya linagyan ko siya uli. Pero may mga pang-ayuda pa ako, Ate Kapitana Nelnets. 10 lang po yung linagay ko doon. Meron pa po ako dito. Hindi ka ba araw-araw naka-live? Hindi po. Pang-apat ko na nga po ngayon na araw eh. Bago nag-live ulit. Biyernes pa ako nag-live, Biyernes. Tapos Sabado, Linggo, wala po. Ngayon ulit, Lunes. Bukas wala pong live. Merkules po ang live, Merkules. Salamat po Ate Aida Bitor, salamat. Ito si Ate Aida Bitor, naayudahan ko na rin ito pero hindi pa lahat. Out mo na ako, salamat. Sige. Mag-enda po ako mga kaibigan mag-enda po ako. Ako araw-araw, hindi lang Sabado at Linggo. Okay. Anong oras po Ate Mama Mills? Check ko now. Anong oras po para alam ko? May umabol pang isa 84. Yan, ang final na yan, 84.
Bigi-bigi lang po from Kapitana Nelnits. Mga Nels, ano pong oras ang live nyo? Kasi ako po ang live ko every 9 AM. Kaso ngayon po, na-late ako kasi may pinuntahan ako. Kaya nag-live ako 1:00 yata. 1:12 or 1 o'clock. Okay. Tanghali po, tanghali. Sakto, matatapos ako niyan, 12:00. Yes, Ma'am Saida, dating dikit na kita. Luto-luto lunch kasi host. Open time is 12:26 noon. From Kapitan ng Nelnits. Kaya bigi-bigi lang po. Sige, Mama's Vlog. Dating dikit po. I-play ko video mo na. Alicia Indiana, dance sa'yo sis. Si Alicia Indiana pala to, Alicia Indiana. Yun mga kaibigan, mag-end na po ako. Salamat ng marami po sa inyo. Kita-kita po tayo ulit sa Wednesday, 9 AM. Out na host, bye guys. Okay, salamat po. Sa mga naandyan po, maraming salamat po. Thank you very much. And God bless us all. Mga kaibigan, salamat po sa suporta niyo lagi. Pag nagkita-kita po ulit tayo, paalala niyo, ayuda. Yes, Alicia dyan na from Mama Milsi. Salamat po Ate Jeannie Sir Nice. Diyan po ako sa mamaya, 6:30. 6:30, bakit 6:30 nga? Si Ate Genesis, premiere, 6:30. Bye host from Ate Genesis. Salamat po Ate Genesis. Aida Canizares. Thanks host, bye. Ate Aida Canizares, salamat po. Salamat ng marami sa pagtambay. 3 hours po tayo nagkasama-sama mga kaibigan. Salamat po. Ate Aida Vitor, Mama's Meals, Mama's Vlog, Mama Genesis Sernais, Mama Aida Canizares. Puro mama. Sige po, babay po. Sa inyo po lahat yan. Hindi ko na po isa-isahin. Sumasakit na po talagang lalamunan ko. Salamat po ng marami. May umabol po. Naging 85 thumbs up na. Talagang nakukonsensya sila sa sinasabi ni sa pinaparinig ni Host Tunying. Kasi hindi naman po ito para sa akin. Para sa inyo naman po ito. Para magdikitan po tayo ng maganda. Sige po, babay na po. Salamat po and God bless us all sa atin lahat. Ingat po tayong lahat mga kaibigan at magsuportahan lang po tayo. Huwag po tayong maglamangan, pantay-pantay lang po tayo para sa ating pag-angat ng ating YouTube channel. Salamat po mga kaibigan at salamat po sa tulong nyo, sa pag-watch nyo, sa lagi nyo pagpunta sa aking live stream. Salamat po. Salamat naman. Like 85 na lang nagkanet. Salamat po Ate Miralisa sa channel. Mag-end na ako, hintayin ko muna si Ate Miralisa. Baka pag tanggal ng ads niya, wala na siyang maabutan. Hintayin ko muna makita ko ni Ate Miralisa. Baka sabihin, bastos naman ito Nyeng. Pagpasok ko wala na. Maghapon na walang net. Yun, salamat Ate Miralisa. Mag-end na ako Ate Miralisa. Rekineri. May ano na si Rekineri. May LS na. Ate Miralisa, salamat. Salamat Ate Miralisa. Nakahabol ka pa. Salamat. Thank you very much. Mega love shoutout sa'yo. At ingat lagi Ate Miralisa. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you very much sa inyo lahat. And God bless us all.